Barangay LS 97.1 Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga bagay na wala tayong kontrol sa buhay. Isa na rito ay kung sino ang magiging mga magulang natin o ang mga opinyon ng ibang tao sa atin. Ikaw, kapuso, paano mo haharapin ang katotohanan kung malaman mo na isa ka palang lihim na bunga ng pagkakasala? Dear Papa Dudut, ang pamilya raw ang una at huling taong pwede mong maasahan. Iiwang ka raw ng mga kaibigan, mga kasintahan pero never kang matitiis ng iyong mga kamag-anak. Ngunit kung ganon, ay paano na lamang pala ang kalagayan ng mga ulila na walang pamilya o ng mga ampon? Lalo pa siguro yung mga taong sa paningin ng lipunan ay bunga ng skandalo't kahihiyan. Magandang araw po sa inyo at sa lahat ng ating mga kabarangay. Ako po si Lynette, 30 years old at nakatira sa Marikina City. Pamilyado na po ako, may 2 anak at masasabi ko na sa kabila ng ating mga dinadanas ngayon dahil sa quarantine at pandemya ay medyo maayos at stable naman po ang aking pamilya. Meron po kaming franchise food business ng aking asawa at sa awa ng Diyos ay may extra pa rin kami kahit na papaano para maitulong sa mga kababayan nating nangangailangan ngayon. Ngunit kung ano man ang kaalwanan at stability na naranasan namin ng pamilya ko ngayon, ay kabaligtaran po ng naging karanasan ko noong bata pa ako. Stowaway po kasi ako, Papa Dudut. Pinanganak at lumaki po ako sa Bacolod, ngunit noong 17 years old po ako ay naglayas ako sa amin at nagpa-Maynila. Kaya kung ano man ang tinatamasa ko ngayon, ay masasabi ko po na bunga ang lahat ng ito ng aking sariling tapang at pagsisikap. Kahit na lumaki po ako with a silver spoon at nanggaling sa isang mayaman at may impluwensya na pamilya. Bastarda po kasi ako, Papa Dudut, at hindi lang po basta-bastang bastarda. Anak po ako ng tatay ko sa katulong nila ng pamilya niya. At nalaman ko lang po yun noong 17 years old ako. Kaya naman sa loob din ng 17 years ay wala akong kaalam-alam na bunga pala ako ng isang skandalo at kahihiyang itinago ng mga taong nasa paligid ko at sa loob ng mahabang panahon. Napapadalas yata ang suka mo tuwing umaga. May nakain lang po ako, ma'am. May nakain? Abay, ano ba yung nakain mo? Bakit hindi mo pa yan ipatingin sa doktor? Wag na po. Mawawala din po siguro ito. Ah, hindi. Mamayang hapon sasamahan kita sa doktor. Wag na po, ma'am. Bakit? Ayaw mo? Marami pa po kasi akong gagawin dito sa bahay. Amo mo ako. Ako na nga nagsabi na pwede ka mag-break ngayong hapon at ako pa mismo ang sasama sa'yo sa doktor dahil concerned ako sa'yo eh. Wag na po, ma'am. Okay lang po ako. Bakit? Natatakot ka bang malaman ko? Nabuntis ka? Po? Hindi po ako buntis. Saan niyo naman po nakuha yung... Eh bakit ka namutla bigla? Huling-huli ka na dyan sa reaksyon mo. Hindi po ako buntis, ma'am. Kahit na magmaluwag na damit ka pa araw-araw, mapapansin ko yung tiyan mo dahil buntis din ako. Alam na alam ko ang sintomas ng pagiging buntis. Hindi po, ma'am. Ilang buwan na yan? 4? 5? Sinong tatay niyan? Ma'am, hindi po ako buntis. Maniwala po kayo. Si Anton ba? Hindi po. Eh sino? Yung tatay ni Anton? O si Mang Ambo na 60 anyos na? Silang 3 lang naman ang mga lalaki dito sa bahay na to ah. Ma'am, hindi po talaga. Ano bang sigawan dito? Oh, bakit umiiyak si Cora?
Umamin ka na, Anton! Umamin na kayo! Ano ba yan, Christina? Na naman ba tayo? Alam ko naman na naglalandian kayo eh! Yung mga tinginan nyo, akala nyo hindi ko napapansin? Ewan ko sa'yo. Tigilan mo na si Cora, ah! Tigilan, huwag mo akong talikuran! Yan ang problema sa'yo eh! Kapag kinukumpronta ka na, palagi mo akong sinashutdown! Palagi kang umiiwas! Dahil walang katotohanan yung mga sinasabi mo. Ah, ganon! Halika, tingnan mo to! Mama, ano pong ginagawa niyo? Tingnan mo kung gaano kalaki ang tiyan ng haliparot na to! Ma'am, tama na po! Ano ba, Christina? Para ka na nabubuang! Dahil ginagawa niyo akong tanga! Bakit hindi pa kayo umamin? Alam naman ang lahat ng tao dito eh! Nahahalata na ng lahat na kinakabit mo tong katulong natin! At hindi ko na kayang magpanggap na wala akong napapansin! Dugo! Inudugo kayo, ma'am! Mga hayop kayo! Calm down, Christina. Christina, everything's gonna be okay. Hayop kayo! Cora, sabihin mo kay Makambo, ihanda sa sakyan! Nakunan po ang legal na asawa ng aking ama na si Anton. At dahil din po sa nangyari ay nalantad na rin po ang katotohanan na nabuntis ng ama ko ang katulong nila ng pamilya niya na si Cora. Pero hindi po siya na ipaglaban ng tatay ko dahil katulong nga lang nila ito. At dahil nga po sa nangyari ay naging malaking iskandalo po sa immediate family ng tatay ko ang pagkabuntis niya sa katulong nila. Sa katunayan ay binalak pa nga po nila akong ipa-abort. Kaya lang ay hindi talaga pumayag ang nanay kong si Cora na malalim din ang takot sa Diyos. Bilang kapalit ay kinumbinsi na lamang po ng mga magulang ng tatay ko at ni Christina na kunin ako at palabasing tunay na anak ni na Anton at Christina upang makaiwas po sila sa kahihiyan. At bilang pangumpromiso ay nakiusap po ang nanay kong si Cora na hindi siya tanggalin sa trabaho para rin maalagaan niya ako kahit na papaano. Pareho po kasing maimpluwensya ang pamilya ng tatay ko at ni Christina sa probinsya. Sa katunayan ay nagbabalak pa po noon na tumakbo bilang board member ang tatay ni Christina. Kaya naman maski siya ay wala na ring nagawa ng ipuwersa sa kanila ng mga magulang nila na itago ang iskandalo sa pamamaraan ng pag-ampun sa akin at pagpapalabas sa ibang tao na ako ang ipinagbuntis niya. At 2 taon matapos po akong isinilang ay nabuntis pong muli si Christina. Nagsilang siya ng isang lalaki si JR na wala kong kalam-alam ay half brother ko lang pala. Ayan! Edi mukha kang mami! Anong ginagawa mo kay Miming? Bitiwan mo nga siya! Ano ba ang problema mo? Bakit mo sinasaktan yung pusa ko? Naglalaro lang naman kami! Naglalaro? Minasking tape mo yung pusa! Ang OA mo naman! Hindi laruan yan! Kung sa'yo ko kaya gawin yan, di gawin mo! Matatanggal naman yan eh! Bakit akala mo hindi masakit yan pag tinanggal? Eto sige, subukan natin sa'yo! Aray! Mami! Mami! Anong nangyayari? Lynette! Ano ka ba? Nasisiraan ka na ba ng ulo? Ha? Tama na, Mami! Minasking tape niya kasi yung pusa ko eh! Pinaparamdam ko lang sa kanya yung ginawa niya! Pinaparamdam? Sasaktan mo kapatid mo para lang dyan sa pusa mo na yan? Napaka-bobo mo! Tama na po, Mami! Sorry po! Sorry po! Ma'am! Bakit yung sinasaktan si Lynette? Tingnan mo itong ginawa ni Lynette kay JR! Namumula ang kilay! Minasking tape at saka tinanggal! Lynette! Bakit mo ginawa yun? Yaya! Yaya! Hindi ko naman po sinasadya. Minasking tape niya kasi si Miming eh. Habang tumatanda yung batang yan, sumasama ang ugali. Bukas na
bukas, itapon mo yung pusa na yan, Cora! Wag! Anong wag? Magsisimulan pa ng away nyo yan! Bukas ayoko nang makita yung pusa na yan dito! At kahit na kailan, ayoko nang makakita ng mga alagang hayop dito! Be! Buti nga sa'yo! Buwisit ka talaga, JR! Ano ba? Sinabi ko nang tumigil ka na eh! Ma'am! Tama na! Tama na ho! Kinabukasan ay hindi ko na nga po nakita ang aking alagang kuting papadudot. Tandang-tanda ko, hindi po ako matigil sa kakaiyak noon. Napakasakit po sa dibdib ko dahil kuting lang po yun na galing kalsada at sumunod sa akin sa pag-uwi ko. Akala ko po'y na-rescue ko na siya, ayun pala'y ibabalik din siya sa kalsada. Medyo nahimasmasan lang po ako ng konti noon nang sinabi sa akin ni Nanay Cora na hindi naman daw niya itinapon ang kuting, kundi ay ibinigay daw niya sa kamag-anak nila para masigurong mapupunta ito sa mabubuting mga kamay. Sa totoo lang po, Papa Dudut, bata pa po ako ay may pakiramdam na akong ampon ako. Kahit na kamukhang kamukha ko po ang tatay ko. Bata pa kasi ako ay never ko na pong naramdaman na mahal ako ng itinuturing kong nanay na si Christina. Maski ang mga lolo at lola ko ay cold ang pakikitungo sa akin. At halatang may paborito po silang lahat. Si JR. Ang tatay ko naman po ay sala sa init, sala sa lamig. Kung minsan ay mabait sa akin pero madalas ay pakiramdam ko'y napakalayo niya sa akin. At sa loob po ng mahabang panahon ay binagabag ako kung ano ba ang mali sa akin. Inisip ko kung ano ba ang pagkukulang ko. Masipag ako mag-aral, may itsura naman ako, masunuri naman ako. Iniisip ko noon ay baka dahil babae kasi ako at mas pinapapaboran nila si JR dahil siya ay lalaki. Yun pala ay mas malalim ang kadahilanan at higit sa lahat ay wala naman pala akong kasalanan. Sa loob ng mahabang panahon ay si Nanay Cora lamang ang pakiramdam ko'y kakampi ko sa bahay na yon. At may mga araw na iniisip ko na sana'y siya na lamang ang naging nanay ko. Wala akong kaalam-alam na yon pala ang totoo. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ang mga Kapuso shows mapapanood at mapapakinggan din abroad via GMA Pinoy TV, GMA Live TV at GMA News TV channels. Para mag-subscribe, visit www.gmapinoytv.com. Follow us also at GMA Pinoy TV on Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Viber, and TikTok for the latest updates on Kapuso programs, artists, events, promos, and more. Salamat, Kapuso! Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Noong 16 years old po ako, sa kasamaang palad ay na-stroke po si Nanay Cora at hindi na niya naigalaw ang kalahati ng katawan niya. Dahil sa mga nangyari ay pina-early retirement na po siya ng mga lolo at lola ko. Sobrang lungkot ko po noon, Papa Dudut. Mula pagkabata hanggang 16 years old ako ay si Nanay Cora na ang nagpalaki at umaruga sa akin. At ang tanging naging kakampi ko sa bahay na yon. Pero ano nga ba naman ang magagawa ko? Tadhana na ang may kagustuhan noon. At nang sinundo si Nanay Cora ng kanyang nakababatang kapatid na lalaki ay grabe po ang iyakan naming dalawa. Kaya naman kahit na may kalayuan ang bahay ng kapatid ni Nanay Cora sa bahay namin, ay dinadayo ko po ito isang beses sa isang linggo. Pareho na pong patay ang mga magulang ni Nanay Cora. At ang kapatid naman po niya ay may sariling pamilya na. Mabuti na nga lang din po at mababait din ang kapatid at pamilya nito at marunong tumanaw ng utang na loob. Kaya buong puso din nilang kinupkop si Nanay Cora. Si Nanay Cora kasi ang naging breadwinner sa pamilya nila at siya rin ang nagpatapos sa pag-aaral ng kapatid niya. Ngunit wala pong isang taon ay nagkaroon ng komplikasyon si Nanay Cora at naging labas-pasok na sa ospital. Naging magastos po ang pagpapagamot niya at halos lahat ng naipon niya ay nalimas lang din. At sa mga panahon na na-ospital si Nanay Cora ay malimit ding pumupunta ako at ako pa minsan ang nagbabantay.
Lingid sa kaalaman ng mga magulang ko. At sa pagbabantay ko nga po kay Nanay Cora noong lumala na ang kalagayan niya, ay nang nalaman ko ang buong katotohanan sa pagkatao ko. Nanay Cora! May sorpresa po ako sa inyo. Ano yun? Taran! Ito po, dinala ko kayo ng grapes. Naku, maraming salamat. Paborito ko yan eh. Sige po, subuan ko po kayo. Nahugasan ko na naman po ito. Sige, dyan mo na lang muna. Busog pa rin ako eh. Nanay Cora, yung tanghalian niyo daw po kanina halos hindi niyo nagalaw. Sige na po, pilitin niyo na pong kumain para lumakas kayo. Pakiramdam ko na hindi na ako magtatagal. Nanay Cora, wag naman po kayong magsalita ng ganyan. Ang bata niyo pa po, lalakas pa po kayo. Gagaling pa po kayo. Lakasan niyo lang po ang loob niyo. Ay, pagod na rin ako, Lynette. Nanay Cora, please, wag naman po kayong magsalita ng ganyan. Wag niyo naman po akong iwan. Lynette, napakasaya ko na lumaki ka ng maayos ang buhay. Na sa kabila ng maalwan na buhay na tinatamasa mo, nananatiling mabuti ang puso mo. Nanatili pong mabuti ang puso ko dahil sa inyo. Dahil kayo po ang nagpalaki sa akin at kayo lang po ang tanging naging kakampi ko. Please po, Nanay Cora, lakasan niyo po yung loob niyo. Gagaling pa po kayo. Lynette, may malaking kasalanan ako sa'yo. Po? Ano pong kasalanan? Lynette, anak. Ano po yun, Nanay Cora? Tuwang-tuwa ako kapag tinatawag mo akong Nanay Cora. Siyempre naman po, dahil mas itinuring ko po kayong nanay kesa sa mami ko. Lynette, ako ang tunay na nanay mo. Po? Patawarin mo ako, Lynette. Naipit ako nung mga panahong yun. At hangad ko rin ay ang maging maayos ang kinabukasan mo. Pero kahit na kinuha ka nila sa akin, hindi ako pumayag na magkalayo tayo. Ipinaglaban kita. Kaya pumayag sila na manatili ako bilang katulong sa bahay ninyo. Para pwede pa rin akong magnanay-nanayan sa'yo. Ano po? Hindi ko po maintindihan. Hindi ko tunay na magulang sina Mami at Daddy. Pinaampun niyo lang po ako sa kanila. Lynette, ang daddy mo, totoong ama mo. At ako naman, ang totoong nanay mo. Po! Nagkaroon kami ng sikretong relasyon ni Anton bago pa sila nagkakilala ni Christina. Minahal ko siya ng higit pa sa sarili ko. Pero hindi niya ako ipinaglaban. Nabuntis niya ako. Patawarin mo ako, Lynette, kung inilihim ko ito ng matagal na panahon sa'yo. Hindi. Hindi po ako naniniwala. Lynette, anak. Aalis na po muna ako. Pasensya na po kayo. Lynette! Para po akong binuhusan ng malamig na tubig sa mga narinig kong ipinagtapat sa akin ni Nanay Cora Papadudut. Sa sobrang shock po ay umalis po ako kaagad ng ospital at naglakad-lakad kung saan-saan na parang tuliro sa kakaisip. Nakakahiyamang pong aminin pero ang naging instinct ko po ay mahiya. Mahiya na anak ako ng isang katulong. Hiya na bastarda pala ako. Hindi ko po alam kung paano ko ipoproseso ang impormasyong yon, kaya't nilihim ko po muna kina Mami at Daddy ang sinabi sa akin ni Nanay Cora. At the same time, matapos pong sabihin sa akin yon ni Nanay Cora ay bigla pong nagswak ang lahat sa utak ko.
Kung anak niya nga ako, ayun palang dahilan kung bakit never kong na-feel na minahal ako ng mga magulang ko at mga lolo at lola ko. Hindi pala yon guni-guni, may pinanggagalingan pala. At higit sa lahat ay may dahilan pala kung bakit mas malapit ang loob ko kay Nanay Cora dahil siya pala ang tunay na ina ko. Ngunit matapos ang ilang araw ay nakatanggap po ako ng tawag mula sa kapatid ni Nanay Cora. Pumanaw na raw po siya. At isa po yun sa pinakamabigat na pinagsisihan ko, Papa Dudut. Ang hindi man lamang ako nakapagpaalam sa kanya bago siya namatay. Ang hindi ko man lang naiparamdam sa kanya na pinapatawad ko na siya kung kinakailangan niyang gawin ang pagpapaampon sa akin noon. Ang hindi ko man lang naipaalam sa kanya na tinatanggap ko siya kahit makatulong lamang siya ng mga kinilala kong magulang. At sa kabila noon ay mahal na mahal ko siya. Daddy, Mami, pwede ko po ba kayo makausap? Tungkol saan? Tungkol po kay Nanay Cora. Anong tungkol sa kanya? Daddy, namatay na po si Nanay Cora. Ano? Ganun ba? Magpapadala na lang tayo ng abuloy sa mga kamag-anak niya. Bago siya namatay, may sinabi siya sa akin. Anong sinabi niya sa'yo? Na anak niya raw ako. Ano ka ba? Nagpapapaniwala ka doon? Totoo ba, Daddy? Hindi! Paano ka naman niya magiging anak? Dahil naanakan niyo raw siya. Ano? Lynette, naririnig mo ba kung gaano ka-imposible ang sinasabi mo? Oo nga naman, Lynette. Ano ka ba naman? Sa tingin mo ba papato lang daddy mo sa isang katulong lang? At mas una niyo raw siyang minahal kesa kay Mommy. Naibang na ata sa sakit yung babae na yan bago mamatay. At pinilit niyo raw siya na ipampun ako sa inyo dahil nakunan si Mommy sa anak ninyo. At magiging isang malaking kahihiyan kung malalaman ng mga tao na nakabuntis kayo ng katulong, lalo na't nasa gobyerno Tumahimik ka! Bakit kayo apektado? Dahil totoo! Christina, ano ba? Lynette, kung ano man yung sinabi sa'yo ni Cora, walang katotohanan. Oo! Totoo ang lahat ng sinabi ng parasito na yon. Inakit niya ang tatay mo dahil nangangarap siyang yumaman. Akala niya ganun lang kadali yon? Hangal siya kung naniwala siyang pakakasalan ng isang dugyot na kagaya niya ng tatay mo. Christina, tama na! At totoong bastarda ka. Anak ka ng katulong. Kaya sige, ipagkalat mo sa lahat yan. Babalik din yan sa'yo. Lahat ng tao pagchichismisan ka, pagtatawanan ka. Dahil anak ka na nga sa labas, ang nanay mo pa katulong. Sampid ka lang dito. Ang sasama ninyo! Ang sasama na ugali ninyo! Lynette! Christina, ano ka ba? Bakit mo ginawa yun? Huwag akong sisihin mo. Yung kabit mo ang sisihin mo. Patay na nga't lahat humabol pa sa panggugulo sa pamilya natin. Sana dinala na lang niya ang sikreto niyang yan sa kamatayan niya. Pero misyon niya yata talaga na wasakin ang mga buhay natin. Sinabi na tumahimik ka eh! Ano? Sasampalin mo ko? Sige, subukan mo. Baliwala naman yan sa sakit ng damdamin na patuloy na binibigay mo sa akin. Kinausap po ako ng daddy ko ng personal pagkatapos ko silang kumprontahin ni Mami tungkol sa tunay kong pagkatao. Pagkatapos niya pong mag-sorry ay nakiusap lang po siya sa akin na huwag ko na lang daw ipagsabi sa ibang tao ang nalaman ko. Para daw sa ikakatahimik ng lahat ay ibaong ko na lang daw po kung ano man ang nalaman ko tungkol kay Nanay Cora. At mas makakabuti din daw po yun sa akin kesa malaman pa ng mga tao na bastarda ko. Look at the bright side na lang daw po. At mabuti nga daw po na kahit na ganoon ang nangyari ay kinilala pa rin ako bilang tunay na anak ng mami ko at ng mga lolo at lola ko. Aaminin ko, Papa Dudut, na natukso na po akong itago na nga lang din po ang katotohanan. Natakot kasi akong husgahan at kutsain ng ibang tao. Pero hindi ko po kaya na magpanggap bilang isang tao na hindi naman ako. Sapat nang ako na lang ang niloloko nila. At hindi tama na pati sarili ko ay lolokohin ko rin. At dahil alam ko po na kahit na anong gawin ko ay never akong magiging sapat. At never akong matatanggap ni na mami at ng mga lolo at lola ko.
Kahit na ano pang maging achievement ko sa buhay dahil sa paningin nila, isa akong malaking pagkakamali at kahihiyan. Ay minabuti ko po na maglayas na lang. Binenta ko po ang aking cellphone at iba pang mga gamit ko. At ang perang nakuha ko ay ipinambili ko ng tiket ng barko papunta ng Maynila. At ang natira ay ginawa kong puhunan para makapagsimula ng bagong buhay sa edad na 17 years old. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ang mga Kapuso shows mapapanood at mapapakinggan din abroad via GMA Pinoy TV, GMA Live TV at GMA News TV channels. Para mag-subscribe, visit www.gmapinoytv.com. Follow us at GMA Pinoy TV on Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Viber, and TikTok for the latest updates on Kapuso programs, artists, events, promos, and more. Salamat, Kapuso! Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Wala po ko halos kaalam-alam sa Maynila pagdating ko dito. 2 beses pa lang po akong nakakapunta ng Maynila at sa parehong okasyon ay kasama ko ang aking pamilya para magbakasyon. Nagstay muna ako sa isang mumurahing hotel ng 2 araw at ang una ko pong ginawa ay naghanap ng bed space. Sinuwerte naman po akong makahanap din kaagad ng murang dormitory para sa mga babae. At ang sumunod ko pong ginawa ay ang maghanap ng trabaho. Sa awa naman po ng Diyos ay mababait din ang aking mga nakasama sa dorm. Karamihan ay mga estudyante. At nirefer nila ako sa isang internet cafe kung saan ay natanggap po ako bilang all-around na katiwala. Matapos ng ilang buwan ay nag-18th birthday na po ako. At tinarget ko na pong mag-apply sa call center dahil alam kong malaki ang sasahurin ko doon. Bala ko po kasi ang ituloy ang aking kolehiyo at mag-working student. At dahil magaling naman po ako sa English ay agad din po ako nakapasok. Nang mga panahon na yun ay wala pong nakakaalam ng totoo kong pagkatao. Liban sa mga papeles na kailangan ko pa rin lagyan ng totoo kong impormasyon. Kapag nagkikwentuhan kami ng mga kaibigan ko ay sinasabi ko na lang na patay ng pareho ang mga magulang ko at solong anak lamang ako para wala ng tanong-tanong. At kahit na mabigat pa rin sa loob ko, kahit na papaano ang magsinungaling sa mga ganong bagay, pakiramdam ko po ay for the first time in my life ay malaya na ako at hawak ko ang aking sariling buhay. Ngunit isang araw ay nagulat na lamang po ako nang sinabihan akong may bisita raw na naghahanap sa akin sa dorm. Ang tatay ko. Sigurado kang kape lang ang order mo? Busog pa ho ako. Bakit ba kayo nandito? Lynette, ang tagal kitang ipinahanap. Bakit? Hindi ba obvious na naglayas ako at ayoko na sa bahay na yon? Lynette, hindi naman kita pipilitin na bumalik sa atin. Ang sa akin lang, please keep in touch. Kahit na anong mangyari, ama mo pa rin ako. Hindi ko ho kailangan ng tulong ninyo. Lynette, please. Patawarin mo na ako. At huwag kayong mag-alala. Kung naparito kayo para siguraduhin na wala akong pinagsabihan ng lihim ninyo, huwag na kayong mabahala. At wala rin naman sigurong matinong tao na gugustuhin ipagkalat sa mga tao na bastarda at unwanted child siya. Lynette, hindi ako naparito para dyan. I was worried about you. Sobra ako nag-alala nung umalis ka. Hindi ako makatulog kakaisip kung napano ka. Hindi ako pinapatulog ng konsensya ko. Well, ngayon nakita niyo na nabuhay at maayos ako, pwede na kayo makatulog na mahimbing. Isa pa, 18 years old na ako, kaya legal na akong mabuhay ng mag-isa. Lynette, alam kong marami akong pagkakasala pero please, paniwalaan mo na hindi ka bunga ng pagkakamali, okay? Minahal ko ang nanay Cora mo. Binata pa ako noon. Ni hindi ko pa nga kilala si Christina, nagmamahalan na kami ni Cora. Walang kwenta ang pagmamahal na hindi kayang ipaglaban. Sinasabi niyong minahal niyo si Nanay Cora, pero ang pinakasalan niyo si Christina? Ni hindi niyo pa siya binigyan man lang ng respeto na itigil ng relasyon ninyo nung ginawa ninyong girlfriend si Christina. Ginawa niyo pang kabit si Nanay Cora! Patawarin mo ko. Na-imagine niyo ba yun kung gaano siguro yun kasakit sa kanya? At hindi lang siyang sinaktan ninyo eh.
Maski si Christina. Pinaikot niyo silang dalawa dahil duwag kayo. Dahil sarili niyo lang ang iniisip niyo. Makasarili kayo. At dahil sa ginawa ninyo, ang daming nasaktan. Ang dami ninyong niloko. Pati ako. Patawarin mo ako, anak. Tama. Tama ang lahat na sinabi mo. Naduwag ako. At ngayon, huli na ang lahat. Please, Lynette. Bigyan mo naman ako ng isa pang pagkakataon para maging mas mabuting ama sa'yo. Hindi ko na ho kailangan ng tulong ninyo. Matanda na ako at may sarili na akong buhay. Lynette, anak. Please. Nagmamakaawa ako sa'yo. Parang awa mo na. Hayaan mo makabawi ako sa'yo. At kay Cora. Hindi. Tama lang yan na makonsensya kayo habang buhay. Salamat ho sa pagpunta dito. Alis na ako. May trabaho pa ako. Sumubok pa pong kumontak ang ama ko sa akin pero hindi ko na po ito pinansin. Sa katunayan, kapag birthday ko po o kaya'y Pasko ay nagpapadala po ito ng pagkain o regalo na palagi ko rin pong pinababalik at tinatanggihan. Ngunit kahit pala ilang beses ko po itong ipinababalik ay patuloy pa rin po ang pagdating ng mga regalo tuwing may okasyon. At maski nang makagraduate na po ako at lumipat na po ako ng apartment nang mas nakaipon na ay natuntun pa rin po ako ng messenger ng ama ko. At syempre tinanggihan ko pa rin ang mga regalong galing sa kanya. Hanggang sa na-promote na nga po ako bilang team leader sa call center na pinagtatrabahuhan ko. Nagka-boyfriend and eventually ay nagpakasal na rin at nagkapamilya. Pero panay pa rin po ang dating ng mga regalo ng tatay ko tuwing may okasyon. At siguro ay dahil na rin sa messenger niya ay nagiging updated na rin siya sa mga nangyayari sa akin. At isang araw po ay nagulat na nga lang po ako nang dumating ang ama ko sa bahay namin. Pero hindi ko po siya pinapasok. At sinabi kong hindi ko ipapakita ang mga apo niya. Bagay na alam kong dinibdib niya ng husto. Hanggang sa isang araw ay kinontak po ako ng messenger ng ama ko na wala namang okasyon. Ibinalita nito na may stage 4 cancer na raw ang ama ko at mukhang hindi na magtatagal pa. Huling-hiling daw nito ay magkausap kami sa huling pagkakataon at siguro ay lukso ng dugo na nga rin po papadudot o kundi may nakonsensya na rin po ako siguro kahit na papaano. Kaya't naisipan kong bumalik sa probinsya kasama ang pamilya ko and for the first time ay magkakaroon na kami ng totoong closure ng ama ko. Lynette, anak. Daddy, Mami, Anong ginagawa mo rito? Christina, ako nagpatawag kay Lynette. Christina, maaari mo ba kaming munang iwan ni Lynette dito? Bakit? Gusto ko munang makausap ang anak ko. Bakit kailangan ko pang umalis? Dahil alam kong hindi kami makakapag-usap ng maayos ni Lynette kung nandito ka. Daddy, hindi naman niya kailangang umalis. Lynette, gusto kong tayong mag-ama lang ang mag-usap. Sige na, alis na ako. Bakit niyo pa ho pinaalis si Mami? Dahil ayaw kong marinig niya ang sasabihin ko. Lynette, patawarin mo na ako. Huwag niyo na po masyadong i-stress ang sarili niyo. Lynette, ang dami kong pagkakamali na nagawa sa buhay. At ayoko mamatay nang hindi ko itinatama yon. Sa'yo, sa nanay Cora mo. Huwag niyo na pong alalahanin yun. Sigurado akong matagal na kayo napatawad ni Nanay Cora bago pa man ninyo hingi ng kapatawaran niya. Patawarin ninyo ko, Lynette. Patawarin niyo ko ng nanay Cora mo. Naging mahina ako.
Hindi ko kayo ipinaglaban. Nagpadala ako sa takot sa mga magulang at sasabihin ng ibang tao. Naging makasarili ako. Nauunawaan ko na po kung kinakailangan ninyong gawin yun noon at pinapatawad ko na rin po kayo. Maraming salamat, Lynette. Maraming salamat. Tahan na po. Huwag niyo na po masyadong i-stress ang katawan ninyo. Lynette, bayaan mo ako na itama ko ang lahat, okay? Para sa pamilya mo, sa mga apo ko. Ang kalahati ng ari-arian ko, sa'yo ko ipapamana. No, ayoko po. Lynette, naisulat na namin yun ng abogado ko. Tiyak kong magagalit si Christina, pero huwag ka magpapatinag sa kanya. Daddy, ayoko po ng pera ninyo. Kaya nga po ako umalis sa atin para mapatunayan ko na kaya kong mabuhay ng mag-isa nang hindi nakaasa sa yaman ninyo ni Mami. Lynette, alam ko naman yun. Pero please, this time, sana tanggapin mo na ang regalo ko sa huling pagkakataon. Parang hindi na po ma-stress pong lalo si Daddy ay sinabi ko na rin po na tatanggapin ko ang mana ko kahit na wala naman talaga akong balak na kunin yon. Isa pa ay alam ko rin pong magiging isang malaking issue sa mga kamag-anak ko kapag tinanggap ko ang pera. Lalo pat mulat sa pool ay sampid lang naman ang tingin nila sa akin. Kinagabihan ay isinama ko na rin po ang aking asawa at mga anak upang ipakilala kay Daddy at sa puntong yon ay si Christina na po mismo ang umalis ng kwarto. Kinabukasan ay pumanaw na rin po kaagad ang ama ko, Papa Dudut. At sa totoo lang po kahit na napakarami po akong hinanakit sa kanya ay bumuhos ang lahat ng luha ko. Kahit na pakiramdam ko ay matagal na rin naman akong nag-iisa. Sa puntong yun ay biglang nilunod po ako ng realidad na ulila na ako at patay na ang parehong taong naging dahilan ng pagkakasilang ko sa mundo. At kahit papaano ay nagpapasalamat ako at lumambot ako sa huling pagkakataon at nakipag-ayos sa ama ko bago siya lumisan. Sa halip na umuwi ay nagpasya po kami mag-asawa na magstay na lamang po muna kami ng pamilya ko sa probinsya hanggang sa lamay ng daddy ko. Ngunit unang gabi pa lamang po ng lamay ay hindi na maganda ang dinanas namin. Parang mga multo po kami doon, walang pumapansin na talagang ipinaramdam ng lahat, lalo na si Christina na hindi kami welcome doon. Samantala ang ibang mga malalayong kamag-anak naman at mga kakilala ay tinitingnan kami at pinagchichismisan. At ang iba'y makikipag-usap lamang para mag-fish ng impormasyon kung bakit ako nawala at ano nga ba ang nangyari. At sa puntong yun ay narealize ko po na kumalat na yata ang chismis sa aming lugar tungkol sa tunay kong pagkatao. At dahil sa mga naging karanasan sa unang gabi ng lamay, ay minabuti ko na lamang po namin ang pamilya ko na magstay na lamang sa hotel at huwag nang pumunta sa lamay at ang puntahan na lang ay ang mismong libing ng aking ama. Sa katunayan nga po ay nagpasya na rin po ako na huwag nang isama ang pamilya ko sa libing dahil alam kong mas marami ng tao doon. At baka dumating na rin ang half-brother kong si JR na alam kong kasing lalalang ng ugali ni Christina. At nang pumunta po ako sa libing ay hindi nga po ako nagkamali ng inaakala. Oh, andito ka pa pala. Magpapaalam lang ho ako kay Daddy. Wow! Buti naman at naisipan mong dumaan. Hindi ba nakakaistorbo sa paglalamyerda ng pamilya mo yung pagpunta nyo dito? Ano? Hindi kami naglalamyerda. At saka teka, bakit bigla yata ang big deal ang pagpunta ko dito ngayon? Nung nasa lamay ako, parang multo ang pakikitungo ninyo sa amin ng pamilya ko ah. Anong gusto mo? Magpa-party kami na bumalik ka? Ang problema sa'yo mula noon hanggang ngayon, gusto mo nasa iyo ang atensyon. Excuse me? Kaya nga ako umalis di ba? At saka bakit parang ang lakas yata ng loob ninyo ngayon na mag-eskandalo?
Bakit? Natanggap niyo na ba na alam na ng buong barangay na anak ako ni Daddy kay Nanay Cora? Walang hiya ka? Hoy! Kung bumalik ka lang dito para manggulo, pwede ba umalis ka na lang? Lumalabas yung ugaling katulong mo eh. Huwag mo madamay-damay dito ang Nanay Cora ko, ha? Yang ugali mo, mga ugali ninyo masahol pa sa hayop! Ang sabihin mo, kaya ka bumalik dito para mag-abang at magbakasakali kung may makukuha kang mana kay Anton. Excuse me! Huwag niyo ako itulad sa inyo na sa pera at kapangyarihan umiikot ang buhay! Kaya hindi ka taka-taka kay Nanay Cora na in love si Daddy eh. Dahil sa bahay na yon, si Nanay Cora lang ang totoong tao. At lahat kayo, mga hunyango! Tumigil ka na sa kakadada mo! Huwag mong saktan ang anak ko! Wala ka talagang modong babae ka? Hindi mo na binigyan ng kahihiyan ng burol ni Anton? Kayo ang nagsimula! Tinatapos ko lang! Halika! Sumama ka sa akin! Ilalabas na kita ng bahay! Wala kang kwenta! Hindi ka na babagay dito! Sampis ka lang! Dahil ako mismo ang aalis! Palabasin mo! Sige! Magsama-sama kayong mabulok sa pera at kayabangan ninyo! Sa puntong yon ay nawala na po talaga ako ng pagtitimpe at pinatulang ko na ang pang-aalipusta ni Christina at ni JR. Malakas po ang loob ko dahil alam kong wala naman ang pamilya ko doon. At lahat ng mga tao sa libing ay matagal nang walang amor at pagpapahalaga sa akin. Kumbaga ipapahiya ko man ang sarili ko. I have nothing to lose sa mga taong yon. Kaya tinodo ko na lang po at nilabas ko na ang lahat ng aking naipong galit at hinanakit sa angka ng tatay ko. Talagang binurn ko na po ang bridge sa side ng tatay ko ng mga araw na yon. Pero matapos lamang po ng ilang linggo ay kinontak naman po ako ng abogado ng tatay ko para daw pag-usapan namin ang last will nito at ang mamanahin ko. Sinabi ko po na hindi po ako interesado sa mana, pero nangulit pa rin po ito ng nangulit. Hanggang sa blinako na nga lang po ang number. Pero isang araw ay nagulat na lamang po ako na ang pinakasusok lamang kong 2 tao ay kumontak sa pinto ng bahay namin, Papa Dudut. Anong ginagawa niyo rito? Magandang araw ho. Ma'am Lynette, pasensya na po sa abala kung nabigla kayo sa pagdating namin. Hindi kasi kayo sumasagot sa tawag at hindi namin kayo makontak. Kaya naisipan na ni na Ma'am Christina na kami na ang pumunta sa'yo. Hindi ba't sinabi ko na nga po na ayoko niyang mana na yan? Makakaalis na po kayo. Sandali! Ano ba? Tingnan mo tong taong to. Napakagaspang talaga ng ugali mo eh, no? Ang haba-haba ng binyahe namin, tapos pagsasarahan mo lang kami ng pinto? Sinabi ko bang pumunta kayo dito? Sinabi ko na naman dyan sa abogado ninyo na ayoko na ng mana na yan eh. Ma'am, hindi ho kasi ganun kadali yun. Kaya nga po kami nandito eh. Alam mo, huwag ka nang magpanggap. Alam namin na kaya mo pinuntahan si Anton habang naghihingalo ay para makakuha ka ng mana niya. Malamang nung kayong dalawa lang ang nag-usap sa kwarto, doon mo binilog-bilog ang utak niya. Huwag niyo akong pagbintangan ng mga gawain ninyo ha? Ilang beses ko bang uulitin na ayoko sa perang yan? Plastic! Napaka-plastic mo! Kunwari ka pang ayaw mo, alam mo naman na kapag nasa kasulatan na, mahirap nang mabago. Pwes, wala akong pakialam! Mabulok yung pera na yan! Umalis na kayo! Ma'am, teka lang. Ma'am Christina, Sir JR, huminahon po tayong lahat. Pag-usapan natin kung paanong gagawin natin dito. Napakawalang hiya mo! Basang-basa ko niyang ginagawa mo eh. Ginagantihan mo lang kami. In the first place, Mommy, napa-DNA test niyo ba tong peking anak ni Daddy? Baka naman mamaya anak lang yan sa kung sinong lalaki nung katulong natin. Ang kapal na mukha mo pagsalitaan si Nanay Cora ng ganyan? Tandaan mo ha, siya pa rin ang nagpalaki sa'yo. Wala akong pakialam. Sinira ng nanay mong katulong ang pamilya ko. At bakit? Sa tingin mo, hindi rin nasira ang buhay ko sa pagkakasala ng tatay natin? Sir, mga ma'am, pag-usapan natin to ng maayos. Sige, bilang ipinipilit nyo rin naman na gusto ko yung mana na yan, o pues, nagbago na ang isip ko. Kukunin ko na talaga yan at nang makuha nyo ang hinahanap nyo. Walang hiya ka talagang babae ka! Lumabas din ang tunay mo ano! Sige, Mami! Huminahon na kayo! Sige! Sandali! Pakita ito sa Lynette na yan! Ma'am! Kapal na mukha niyan!
Tigilan mo na ako, ha? Kung ayaw mong kasuhan kita, nasa bahay ko pa kayo. Trespassing kayo. Marami na akong perang pwedeng lustayin sa pagpapakulong sa'yo. Layas! Tinanggap ko po ang ipinamana sa akin ng ama ko, Papa Dudut. Sa totoo lang ay medyo malaki po talaga ang iniwan niya. Kaya siguro ay galit na galit din talaga sa akin ang asawa niyang si Christina at ang half-brother ko na si JR. Dahil baka iniisip nila na hindi ko deserve ang pamanahan dahil anak lang ako sa labas. Gayunpaman ay hindi ko po ginamit yon para sa sarili ko ang perang nakuha ko. Pinaghati ko po ito at ibinigay ko ang kalahati sa mga naiwang kamag-anak ni Nanay Cora. At ang kalahati naman po ay itinabi ko sa bangko at sa stock market para sa kinabukasan ng anak ko. Hindi ko na rin po sinabi sa asawa ko at mga anak ko ang totoong halaga ng ipinamana sa akin ng ama ko. Ayaw ko rin po kasi na makampante sila sa buhay. Lalo na ang mga anak ko. At ang gusto kong maranasan din nila ang maging masipag at masinop sa pera. At kung ano man yung nakatabing pera para sa kanila ay pang backup at pang emergency na lamang. At kung hindi man ay ipapahawa ko sa kanila kapag alam kong disiplinado na sila para ma-manage ito ng maayos. Hindi ko na rin po muli pang nakita sina Christina at JR at ang iba pang mga kamag-anak ko. At ayoko na rin pong makita o makasalamuha pa silang muli. Kung ano man po ang iniisip nila sa akin ay bahala na sila doon. Ang mahalaga ay tahimik at maayos ang buhay ko nang hindi ako umaasa sa pera o impluwensya nila. At higit sa lahat ay may sarili na akong pamilya na maayos at nagmamahalan. Bagay na alam kong never nilang mararanasan at never nilang mabibili ng pera. Ang inyong forever ka-barangay, Lynette. Fight or flight, tumakas o lumaban. Ang dalawang reaksyong yan lang daw ang maaaring pagpilian ng isang taong may kinakaharap na pagsubok. Ngunit sa kaso ni Lynette ay ginawa niya ang dalawa. Tinakasan niya ang kanyang mapang-alipustang pamilya upang makapagsimulang muli at igiit ang kanyang puwang sa mundo at karapatan na mabuhay ng may dignidad at respeto sa sarili sa kabila ng kanyang pagiging bastarda at anak sa kasambahay. Maraming salamat, Lynette, sa iyong matapang na pagbabahagi ng iyong buhay. Naging masalimuot man ng iyong nakaraan ay talagang nakaka-inspire na hindi ka nawala ng loob at tinalikuran pa ang maluwang buhay na iyong nakasanayan. At bagkos ay ginamit mo ang iyong hinanakit sa pamilya mo bilang motivation para maabot mo ang payapa at masayang buhay na iyong pinapangarap. Higit sa lahat ay masaya ako na ngayon ay may sarili ka ng pamilya at maayos at tunay na nagmamahalan. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Dito sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay Love Stories. Love Stories. Para sa ating mga Pilipino, importante ang basbas ng mga nakakatanda lalo na kung tayo ay lalagay na sa tahimik. Isa itong kaugalian ng paggalang at pagrespeto sa kanila na bahagi ng may biyaya at pagpapala ng isang pamilya. Ikaw kapuso, kabarangay, gaano kahalaga sa iyo na tanggap ka ng mga magulang ng taong mahal mo? Dear Papa Dudut, hello po, ako po si Benson, 30 years old at dating nagtatrabaho bilang salesman sa isang tindahan ng cellphone sa mall. Pero sa kasalukuyan ay meron na po kaming negosyo ng misis kong si Mika na isang printing at Xerox machine shop. Masaya po kami bagaman nagkapandemya ay patuloy pa rin pong iniingatan at pinagpapala ng Diyos ang maliit naming pamilya at kabuhayan.
Papadudot, ang kwentong gusto ko pong i-share ay tungkol sa amin ni Mika at kung paano ko po nakuha ang basbas ng mga magulang niya nang hingin ko ang kamay ng misis ko para magpakasal. Malaking bagay po sa akin ang munting sandaling yon at ituturing kong importanteng dahilan kung bakit maluwag at maginhawa ang pagdadala namin ng buhay simula noon hanggang sa kasalukuyan, Papa Dudut. Wow, ang bango naman yan, sweetheart. Teka, tama ba ang hula ko? Daing na bangus ba yung piniprito mo? Di ba sabi mo gusto mo ng pritong isda para sa lunch mo? Tinutupad ko lang naman yung kahilingan ng sweetheart ko. Yun! Naks naman! Lakas ko talaga sa'yo. Pakis nga! Huy, ano ba? Nakita mo nagluluto ako baka mamaya masunog pa to. Nako, isa lang naman eh. O siya, magsandok ka na ng kanin. Malapit na rin naman ako matapos dito, sabay na tayong mag-almusal. Salamat talaga ha. Salamat saan? Dito, sa pag-aasikaso mo. Sa lahat-lahat. Kasi palagi mong pinagagaan ng lahat. Salamat kasi magkasama pa rin tayo hanggang ngayon. Saan naman ako pupunta kung magkataon? Sa tabi mo lang naman kasama ang anak natin, di ba? Kaya hindi mo na kailangang magpasalamat sa akin, sweetheart. Responsibilidad ko yun bilang partner mo. Balang araw, pakakasalan kita. Kahit saang simbahan pa yan. Para naman matawag mo na rin akong asawa. Ikaw talaga. Seryoso ko dun. Kung gusto mo, ngayon na ako mag-propose eh. Kaso wala pa akong singsing. Naniniwala naman ako na darating rin yung araw na ikakasal tayo. Pero habang hindi pa nangyayari yun, palagi mong tatandaan, mahal na mahal kita. At masaya ako dahil ikaw yung naging tatay ng anak ko, Benson. Hindi mo alam kung paano mo kinumpleto ang buhay ko simula nung magkakilala tayo. Kaya salamat din kasi dumating ka. Kung masaya ka na dumating sa buhay mong lalaking yan, Mika, pues kami ng mama mo, hindi. Papa, Mama, good morning po. Magandang umaga po, Tito Arnel, Tita Lorna. Anong maganda sa umaga lalo na kung pagbumukha mo ang mabubungaran namin ni Arnel dito sa kusina? Ay, Mama, ano po bang problema nyo? Wala naman pong ginagawang masama sa inyo ni Papa si Benson. Pero kung makapagsalita kayo parang ang laki ng atraso niya. Malaki talagang atraso ng lalaki yan sa pamilya natin. Simula nang dumating sa buhay mo at sadyain kanyang buntisin, Mika. Hindi mo ba nakikita modus niya yun? Para pumisan siya sa pamilya natin? Papa naman! Ganyan kasi talaga kapag hindi nakakapagtapos ng pag-aaral. Kakabit at didikit na lang sa may mga pera para umasenso. Ewan ko ba naman kasi sa'yo, Mika? Kung bakit nagpaanak ka pa sa lalaking yan? Kailan mo ba makikita na ginagamit ka lang yan para makahuthot ng pera sa atin? Sumusobra na po kayo sa sinasabi niyo, Mama! Bakit? Tama naman ang mama mo ha. Yang mukha ng Benson na yan, mapagkakatiwalaan ba? Pambihira, ang kapal talaga. Tama na po, pwede ba? Inaano po ba kayo ni Benson? Bakit kailangan niyo siyang pagsalitaan ng masama? Alam niyong hindi siya ganong tao. Di ba paulit-ulit ko nang sinabi sa inyo na malinis ang intensyon niya sa akin at sa pamilya natin? Tingnan niyo, walang pagdadalawang isip siyang pumayag na sumama at tumira dito sa bahay natin kahit galit kayo sa kanya at hindi niyo siya gusto. Pero sana naman po matuto kayong rumispeto. Baka nakakalimutan niyo tatay ng anak ko na apo niyo ang iniinsulto niyo. Uy Mika, ayos lang ako. Alam ko naman na nasasabi lang yun ng mga magulang mo dahil hindi nila ako tanggap para sa'yo. Yun na nga ang hindi ko maintindihan eh. Mabait ka naman, mahal mo naman ako. Responsabling tatay ka naman sa anak natin. Ano pa bang kulang sa'yo para hindi nila magustuhan? Maraming kakulangan ng lalaking yan, kaya hindi namin siya gusto ng mama mo para sa'yo, anak. Sana naman magising ka na sa katotohanan at iwan mo na siya. Kaya ka naman namin buhayin pati na apo namin sa'yo kasi may pera tayo, may negosyo. Gusto mo ba talagang masira ang kinabukasan mo at maghirap kasama ang taong yan? Makinig ka sa papa mo, Mika. Hindi ko alam kung paano kayo papakinggan katulad ng sinasabi niyo, Mama. Kung puro pang-iinsulto at kasamanan lumalabas sa bibig niyo. Masaya ako na si Benson ang tatay ng anak ko. Ngayon, kung
Nasasabi mo lang yan kasi nabubulag ka sa pagmamahal mo sa taong yan. Darating ang araw, masasabi mo na lang na tama kami. At magsisisi ka dahil hindi ka nakinig sa amin. Papa Dudut, nagkakilala po kami ni Mika dahil kaibigan siya ng katrabaho ko. Unang beses po kaming nagkita noon sa birthday party at talaga namang na-starstruck na ako sa kanya. Maganda po ang misis ko, morena, may mapupungay na mga mata at napakabait pa. Nasabi ko po yun dahil hindi siya nagdalawang isip na kausapin ako at makipagkwentuhan sa akin kahit na nga mukha akong mahiyain noon. Sa edad kong 23 years old noon ay wala pa po akong nakakarelasyon. Kaya nga hindi katakataka na inaasar kami noon ni Mika sa isa't isa. Napag-alaman ko rin po na nagtatrabaho sa isang private company ang misis ko, Papa Dudut. At mukha rin po siyang may kaya dahil lulan siya ng isang kotse pagpunta sa venue ng birthday party. Pero hindi ko po kakikitaan ng kahit na anong kaartihan sa katawan si Mika. Sa katunayan, magaling siyang makisama at naka-vibes ko kaagad siya, Papa Dudut. Oh, ang lalim nun ah. May problema ba, sweetheart? Kanina parang ayos ka naman pagdating mo. Nakipaglaro ka pa nga sa anak natin. Ano kasi, bigla ako naalala nung nagturo ng laro ang kotse yung anak natin na nakita niya sa TV. Kaso, di ko naman mabili dahil wala na akong extra budget. Ang lungkot lang sa parte ko kasi hindi ko mabigay yung gusto niya. Tsaka pasensya ka na nga pala dahil sakto lang yung binigay kong sahod sa'yo. Sigurado kakapusin na naman tayo. Pero babawi na lang ako sa susunod. Ano ka ba naman? Wala yun. Sigurado ko na naiintindihan naman ng anak natin ang sitwasyon. Kahit bata pa siya, nagmana siya sa'yo. Maunawain at mabait. Tungkol naman dun sa sahod mo ngayon, naiintindihan ko dahil kanina mo pa sinasabi na nawalan kayo ng pasok dahil nga nag-holiday. At dahil no work, no pay kayo, malaki talagang kabawasan yun sa sweldo mo. Pero hindi naman palaging ganon, di ba? Hayaan mo, sweetheart, kapag malaki-laki na ang anak natin, pwede na uli akong bumalik sa pagtatrabaho. Kung ako ang tatanungin, gusto ko nasa bahay ka lang dahil hanggat maaari, lalaki dapat ang bumubuhay sa pamilya niya. Wala namang kaso sa akin ang tulungan kang magtrabaho. Saka mas mabilis tayong makakaipon kapag tayong dalawang kumakayod. Isa pa, malaki na rin ang sakripisyo mo simula nang tumigil ako sa paghahanap buhay. Para kasing sinulo mo na ang mga responsibilidad sa pamilya natin na dapat ipinagtutulungan natin. Hayaan mo, magsisikap ako lalo para naman makaipon at makapagsimula tayo ng negosyo natin. Darating din yung araw na may bibigay ko sa inyo ng anak natin yung mga bagay na hindi ko na ibibigay ngayon. Ano ba kasi yung mga bagay na yon? Kung pagkain, hindi naman kami nagugutom. Kung mga damit, meron naman kaming nasusuot. May bahay naman tayong natutuluyan at kahit nakikitira lang tayo, nag-aabot ka kina mama at papa. Siyempre, nandun na tayo. Pero ang tinutukoy ko kasi ay yung mga material na bagay. Luho lang yung mga yon, Benson. Oo, walang masamang bumili kung may sobra kang pera. Pero hindi naman talaga essential sa buhay natin yung mga yon. Saka wag mo na munang masyadong isipin yung tungkol sa mga bagay na yun. Hindi ka naman namin pinipressure. Sapat at madalas sobra pa nga ang binibigay mo sa amin. Hindi man sa salapi o material na mga bagay pero siksik-liglig naman kami sa pagmamahal mo. Salamat talaga. Ikaw at ang anak natin ang inspirasyon ko. Kaya ako nagtatrabaho at nagsisipag ng gusto. Sana balang araw, dumating din yung swerte sa pamilya natin. Yun bang makabukod tayo ng bahay? Magkaroon ng sapat na pera sa bangko na magagamit natin sa emergency. Kapagtapos ng pag-aaral ang anak natin at magkaroon ng negosyo. Pero higit sa mga bagay na binanggit ko, may isa pa talaga akong gustong matupad, sweetheart. Ano naman yon? Ang matanggap na rin ako ng mga magulang mo. Malaking bagay para sa akin na magkaroon kami ng maayos na relasyon. Dahil kahit pagbali-baliktarin man ang mundo, magulang mo pa rin sila. Ibig sabihin,
Mahalaga sila sa'yo. Ayoko namang maging dahilan ng pag-aaway-away nyo kaya nga palagi kong pinagdarasal sa Diyos na sana dumating yung araw na maging maayos na ang lahat. Pero habang hindi pa nangyayari yun, hindi rin ako titigil sa panunuyo sa kanila. Lalo mo lang akong pinapahanga kasi ang lakas ng fighting spirit mo, sweetheart. Naku, baka kung ibang lalaki yan, mapikon na at mainis sa mga magulang ko. Lalo na kay Papa. Hay, pasensya ka na sa mga masasakit nilang sinasabi sa'yo ha. Alam ko kahit na hindi ka umiimik, nasasaktan ka rin. Kung may paraan lang talaga para makita nila kagad yung nakikita ko sa'yo ngayon, siguradong magbabago ang tingin at turing nila sa'yo. May karapatan naman talaga silang magalit sa akin dahil nabuntis kita ng maaga. Kaya hindi rin natin sila pwedeng sisihin sa bagay na yun. May karapatan silang magalit, pero wala silang karapatan na insultuhin ka. Dapat kahit masama ang loob nila sa'yo, matuto pa rin silang rumispeto. Oo, mga magulang ko sila. Pero minsan hindi ko na mapigilang mapikon sa mga pinagsasasabi nila, lalo na kung hindi talaga magaganda. Sana lang dumating na yung araw na maging okay na ang lahat dahil hindi mo deserve na ituring ng ganun. Mabuting tao ka. Oo, hindi ka pinanganak sa pamilyang may kaya pero masipag ka naman. Hindi sumusuko, responsable at punong-puno ng pag-asa. Kaya naniniwala ako na walang katotohanan na masisira ang future ko dahil sa'yo. Ang totoo niyan, ikaw ang dahilan kung bakit may direksyon at saysay ang buhay ko. Ay, mahal na mahal kita, Mika. At mahal na mahal din kita, Benson. Papa Dudut, hindi sa birthday party na yon ang naging huling beses na nakita ko si Mika dahil bago kami tuluyang naghiwalay ay nagkapalitan pa kami ng numero. Simula noon ay naging magka-text na po kami at doon ko po siya lalong nakilala. May kaya nga po ang pamilya ng misis ko, merong negosyo ang magulang niya na may kinalaman sa mga sasakyan na pinapatakbo ng daddy niya. Papa Dudut, ibang-iba sa buhay na meron kami ng mga magulang ko ng panahon na yon. Sa kabila ng lahat ay walang kaso kay Mika kung wala kaming malaking bahay o mga sasakyan. Dahil nang maglakas loob akong magtapat ng feelings sa kanya, ay buong puso niya po yung tinanggap. Natatandaan ko pa nga kung paanong abot langit ang kaba ko sa magiging reaksyon ni Mika pero gano'n na lamang ang pagpapasalamat ko sa may kapal dahil hindi naging hadlang ang estado ng buhay namin para maging kami. Kaya lang aaminin ko na dahil sa kapusukan naming pareho ay nabuntis ko nga po si Mika pagkalipas lang ng 3 buwan ng aming relasyon, Papa Dudut. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! 22 years old pa lamang po noon si Mika nang ipagbuntis at isilang niya ang panganay namin. Nang mga panahon na yon ay kilala na rin po ako ng parents niya at aminado ako na hindi naging maganda ang pagtanggap nila sa aming relasyon. Nang unang beses nga akong dalhin at ipakilala sa kanila ng misis ko ay prinangka na po ako kaagad ng daddy niya. Ininsulto at pinaliit din po ako nito, ang trabaho ko at ang estado ng buhay namin ng mga magulang ko. Aaminin ko na nanliit po talaga ako at nasaktan pero ipinagtanggol po ako sa kanila ni Mika, Papa Dudut. Nang mabuntis ko naman po ang anak nila, kulang na lang ay isumpa nila ako dahil sinira ko raw ang buhay ni Mika. Maging ang mga magulang ko ay nagalit sa akin noon at sangkatutak na sermon ang inabot ko sa kanila. Pero sa huli, tinanggap pa rin po nila ang sitwasyon at pinangaralan akong huwag tatalikuran ang mag-ina ko. Siyempre, Papa Dudut, hindi po ako masamang tao. Hindi po ako masamang tatay para iwan sa ere ang magiging anak ko. At sobra ko pong mahal si Mika para talikuran
ang responsibilidad ko sa kanya. Oh, Tito Arnel, ayos lang po ba kayo? Sa dami natin sa bahay na ito, ikaw pa talaga ang una makikita ko sa umaga? Imbis na maging maayos ang araw ko, sigurado sinira mo na. Saka ano bang ginagawa mo rito sa bahay? Di ba may pasok ka sa trabaho? Tanghali na oh. Bakit hindi ka pa umalis? Para naman hindi ko na rin nakikita yung pagmumukha mo. Tito, bali, nag-leave po ako ngayon sa trabaho. Ano? At bakit? May importante ka bang gagawin? O i-standby ka lang dito sa pamamahay ko? Alam mo Benson, kung yan lang din ang plano mo maghapon, mabuti pa magkulong ka na lang doon sa kwarto niyo ni Mika. Buisit ka. May gana ka pa talagang umabsent sa trabaho mo. Samantalang kakarampot na nga lang ang kinikita mo doon. Tapos babawasan mo para isang araw. Nag-iisip ka ba talaga? Napag-usapan na namin po to ni Mika. Saka hindi naman po ako a-absent kung hindi importante. Ano nga kasi sinasabi mong importanteng dahilan? Ano po kasi, anniversary po namin ngayon ni Mika. Gusto po sana namin mag-celebrate. Ano ka mo? Aba, ang kapal din talaga ng mukha mo no? Anniversary ka pa dyan. At saan mo naman balak dalhin ng anak ko? Sa pagkakaalam ko kasi, wala ka naman pera para maipasalsa sa magagandang lugar o madala sa mamahaling restaurant. Hindi po mahalaga kay Mika kung hindi ko siya madadala sa mamahaling lugar, Tito. Kontento na po ang anak niyo basta magkasama kami. Ay nako, nakakasuka kayo. Ewan ko ba naman dyan sa anak ko? Paano na kontento sa buhay na binibigay mo samantalang hindi naman ganyan ang pagpapalaki namin sa kanya ng mama niya? Tapos ano yung susukli niya sa amin? Makikisama lang siya sa katulad mong kampante na sa buhay basta may masisilungan at nakakakain ng 3 beses sa isang araw? May pangarap din naman po kami ni Mika, Tito. Marami po kaming plano. Hindi naman po ibig sabihin na ganito lang kami hanggang dito na lang po talaga kami. Alam ko po na galit kayo sa akin dahil iniisip nyo na nasira ako ang buhay ng anak nyo. Pero maniwala po kayo. Mahal na mahal ko po si Mika at ang anak namin. Wala lang ako maipagmamalaki sa ngayon kaya siguro hindi nyo pa nakikita yung halaga ko. Pero kapag dumating yung araw na magbunga lahat ng pagsisikap namin, siguradong magiging proud din po kayo sa akin. Plano-plano ko pang nalalaman. Paano kung namatay na lang ako at hindi pa nangyayari ang sinasabi mo? Saka wag mo nga akong linya na keso nagsisikap ka naman para sa mag-ina mo. Dahil lalo lang ako nabubwisit sa'yo. Paraan nyo lang yan ng mga pinanganak na walang pera para mabilis sa umasenso sa buhay. Oh, ngayong nakatira ka na rito sa pamamahay ko, nangyari na yung una mong plano, hindi ba? Wala po akong masamang intensyon sa pagtira ko dito sa inyo. Sa katunayan, nagpapasalamat pa nga po ako dahil sa kabila ng lahat, pinatuloy nyo pa rin po ako rito. Pasensya na po kung hindi kami mayaman. Pero edukado naman po akong tao at pinalaki akong disente ng mga magulang ko. Oo nga po, nagkamali ako. Dahil minsang naging mapusok kami ni Mika. Pero pareho naman po namin ginusto at pinangatawanan ng bunga ng nagawa namin. Araw-araw po kami nagsisikap na maging mabuting magulang sa anak namin. Kahit na ano pang sabihin mo, ayaw pa rin kita para sa anak ko. Ni sa hinagap, hindi ko naisip na sa katulad mo lang siya babagsak. Kung alam ko lang, sana hindi ko na lang siya pinayagan pumunta sa party na yon. Eh di sana hindi kayo nagkakilala. Ay, hindi nyo na po ba ako magugustuhan? Ginagawa ko naman po ang lahat para patunayan sa inyo na malinis ang intensyon ko sa anak nyo. Pero yung mali at yung kasalanan ko na lang po ba ang palagi niyong makikita sa akin? Aba, malamang! Kanino pa bang kabubuhan ang gusto mong makita ko? Sa'yo lang naman, hindi ba? Saka ano nga ulit yung sinabi mo? Kung hindi na ba kita magugustuhan? Oo, hindi na! Hinding hindi! At dahil nga sa minimum wage earner lamang ako at tumutulong pa rin sa mga magulang ko ay maraming beses po talaga na nagkikipit kami noon ni Mika. Bagaman may trabaho naman ang misis ko ay nagkasundo po kami na ipunin yung sweldo niya para sa panganganak niya.
Noong mga unang buwan ng pagbubuntis ni Mika ay sa bahay namin siya nakatira, Papa Dudut. Hiyang-hiya pa nga po ako sa kanya dahil hindi naman malaki ang tinitirhan namin. Bagaman sementado at may maayos na bubong naman ang bahay namin ay hindi pa rin yon katulad ng bahay na kinalakhan at kinasanayan ni Mika. Pero sa maniwala kayo o sa hindi ay wala pong naging kaso yon sa asawa ko. Sa loob ng ilang buwan na pagtira niya doon ay naging kasundo na niya at napamahal na siya sa mga magulang ko. Pero dahil nagiging masela ng pagbubuntis niya ay nag-decide po kami noong tumigil muna siya sa pagtatrabaho. At imbis na sa bahay namin ay lumipat kami sa bahay nila bilang suhestyon na rin ng mga parents noon ni Mika upang mas matutukan at maalagaan nila si Mika hanggang sa makapanganak na ito at bumilang na rin po ng 2 taon ang pananatili namin doon. Nang magsimula nga po kaming tumira kina Mika ay mas lalo ko pong naramdaman na hindi ako welcome sa pamilya nila. Pero tiniis ko po ang lahat ng yon at sa halip ay mas nagsipag po ako sa trabaho upang makaipon at mas masustentuhan ang aking mag-ina. Pasensya ka na talaga, sweetheart. Pakiramdam ko kasi kahit anong gawin ko, kahit na anong pagsisikap ko, hindi pa rin sapat ang lahat ng yun para matanggap ako ng mga magulang mo. Ay, Benson, alam mo namang hindi mo kailangang pilitin na magustuhan ka nila. Ikaw na rin ang may sabi, ginawa mo na ang lahat. Ako nga paulit-ulit ko nang pinapaliwanag sa kanila na mali ang pagkakakilala nila sa'yo. Pero hanggang ngayon, nananatiling sarado ang isip nila. Alam ko naman na mahalaga sa'yo na makuhang basbas nila sa relasyon natin. Pero kung ganyan na nahihirapan ka lang din, para namang hindi na yun tama. Malaki na tayo, nasa edad na para magdesisyon para sa sarili natin. Mga magulang ko nga sila. Pero bakit imbis na suporta o pangaral lang makuha natin sa kanila, insulto at pangmamaliit ang sinasabi nila? Bilang anak nila, hindi ko mapigilang mainggit sa mga magulang na meron ka dahil napakabait at napakamaunawain nila. Oh, kumalma ka lang. Huwag kang magalit sa mga magulang mo. Pero alam mo, minsan, naisip ko, paano kung hindi na lang tayo nagkita nun sa birthday party ng kaibigan natin? Paano kung hindi ko na lang hiningi ang number mo bago tayo naghiwalay? Paano kung… Ilang beses na ba nating napag-usapan yan? Ang akin lang naman, meron pang ibang lalaki dyan na di hamak na mas may kaya, mas edukado, maraming ari-arian, saka yung mas mabibigyan ka ng masaya at secured na buhay kesa sa akin. Pero ikaw nga ang mahal ko. Hindi mo ba naiintindihan yun? Ay… Oo, maraming nirereto sina mama at papa sa akin nung bago kita makilala. Pero lahat sila, hindi ko gusto. Alam ko itong sasabihin ko ay parang cliché love story na madalas nababasa lang sa libro o napapanood sa pelikula, pero malaki talaga ang pinagbago ko nung makilala kita. Mas naging masaya ko, mas naranasan kong maging malaya. Napakabait mo, mabuting anak ka rin sa mga magulang mo, masipag at responsable. Hindi mo ako sinasaktan o pinagsasalitaan ng masama, lalo kapag nagkakatampuhan tayo. Nirerespeto mo ang privacy ko at ginagalang mo ang pagiging babae ko. Kahit na wala kang sasakyan, alam mo ba, ang bilis-bilis mo pa rin dumating kapag kailangan kita. Kahit na wala kayong malaking bahay, sabay-sabay naman kayong kumakain ng mga magulang mo. Yung maliliit na bagay na yun para sa iba, napakalaki naman para sa akin. At yun ang gusto kong maging buhay ng pamilyang bubuuin natin. Hindi yung may limpak-limpak na pera nga tayo, pero wala naman tayong panahon sa isa't isa. Ay, lalo mo lang talaga akong pinabibilib, sweetheart. Alam mo, gabi-gabi ako nagpapasalamat sa Diyos na binigay ka niya sa akin. Hindi lang ikaw yung natuto ng maraming bagay. Ako rin, marami ako natutunan. Simula nang makilala kita, mas naging ambisyoso ako. In a good way ha, syempre. Sinabi ko noon sa sarili ko,
Kahit na anong mangyari, ihaharap kita sa altar na ikaw at wala nang iba yung babaeng pakakasalan ko at makakasama habang buhay. Na sa'yo lang at sa tabi mo ako mananatili. Sa hirap at ginawa, sa saya at kalungkutan. Naiingatan kita, irerespeto at uunahin ko ang kapakanan mo araw-araw. Na palagi pa rin kitang pipiliin at patutunahin ko yun habang buhay. Sa tono mo, parang nagpo-propose ka naman ng kasal sa akin. Halata ba masyado? Na mukhang nagpo-propose ka na? Na nagpo-propose na ako. Ano? Matagal ko nang pinag-isipan kung paano ko to sasabihin sa'yo. Nung anniversary sana natin pero kinain talaga ako ng kaba. Tapos naiwan ko pa tong singsing. Siguro, ganun talaga kapag pinanganak kang mahina ang loob. Pero naisip ko, walang tamang pagkakataon dahil lahat naman ng sandali mahalaga. Lalo kapag kasama kita. At mas lalo lang din ako nakukumbinsi na ikaw na ang babae para sa akin. Salamat Mika, kasi minahal mo ako ng husto at ang pamilya ko. Wala akong ibang gusto kundi ang makasama ka hanggang sa pagtanda natin. Kaya, pumapayag ka bang maging asawa ko? Tinatanong pa ba yun? Siyempre, oo. Pumapayag ako. Papadudod sa West lang po kinasal noong araw ang nanay at tatay ko. Pero palagi po nilang ikinukwento sa akin kung gaano ka-espesyal ang araw na yon, lalo pat tanggap at may basbas pareho ng mga magulang nila ang pag-iisang dibdib nila. Kaya nga kahit mahirap ang buhay, hindi po naramdaman ng mga magulang ko na pagkaita ng mga biyaya at pagpapala mula sa Diyos. Malaking bagay din po na walang alita ng mga pamilya nila na siya namang huhubog sa pundasyon ng sambahayan na bubuin nila. Kaya hindi niyo po ako masisisi kung ikalungkot ko ng husto na hindi ako gusto ng mga magulang ni Mika. Bagaman ginagawa ko rin naman po ang lahat ng mga panahon na yon, ay hindi rin po ako tumigil sa pagdarasal sa Diyos na isang araw ay magbubunga rin ang matagal ko ng panalangin. Wala naman po akong ibang hangad kundi ang magkaroon ng maayos na ugnayan sa mga tao na magiging bahagi ng pamilya namin ni Mika. Pangunahin na nga po doon ay ang kanyang mga magulang. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Papadudot, nag-iisang anak lamang po ako. Tubero po si tatay samantalang nagtitinda ng banana Q at iba pang merienda si nanay. Sakto lamang po ang kinikita nila para sa pang-araw-araw naming pangangailangan. Pero hindi po kami sumasala noon sa pagkain at palagi rin po kaming nagsisimba at naghahandog. Hindi po ako nakagraduate sa college dahil nagkasakit pa noon si nanay at ang pera na nakalaan sana sa pag-aaral ko ay pinampagamot ko sa kanya. Mabuti na lamang dahil gumaling din si nanay noon kaya nag-decide na lamang po akong magtrabaho para makatulong sa pamilya namin. Katulad po ng pangarap kong maginhawang buhay sa mga magulang ko, ang pangarap ko sa pamilya namin ni Mika. Alam ko na mahirap at hindi madali ang daan na tatahakin naming dalawa pero hindi po ako susuko alang-alang sa mag-ina ko. Malinis po ang intensyon ko at dalisay ang pagmamahal ko para kay Mika. Alam ko rin na siya na ang babaeng pinagkaloob ng Diyos upang makasama ko sa panghabang buhay. Ano ka mo? Niyaya ka na magpasal ng lalaking to? Totoo ba yun, Mika? Santissima mahabaging langit! Hindi ka ba talaga nag-iisip, anak? At pumayag ka namang matali sa lalaking yan habang buhay?
Ilang beses ko po bang sasabihin sa inyo na mahal namin ni Benson ang isa't isa? Saka may anak na po kami. At ano na lang mangyayari sa'yo kapag nagpakasal kayo? Naisip mo na ba na habang buhay ka lang hihilain ng tao niya sa kahirapan? Ikaw lalaki, ano ba talaga plano mo sa anak ko? Di ba matagal na kitang sinasabihan na ang mabuti mong gawin, iwan sila ng apo ko? Pero bakit hanggang ngayon, nagsusumiksi ka pa rin sa pamilya namin? Para kang linta, ang kapal na mukha mo! Pinagbigyan na nga kita na umapak sa pamamahay ko at maging tatay sa anak niyo ni Mika. Pero ambisyoso ka talaga. Gusto mo bang pakasalan ng anak namin? Para ano? Matupad mo na talaga ang mga plano mo umangat sa buhay? Papa, pwede ba tumigil na po kayo? Sawang-sawa na po akong marinig yung mga dahilan nyo dahil sa totoo lang, hindi ako o ang anak ko ang gusto nyong protektahan kundi ang sarili nyo at ang pera nyo. Yun lang po ba talaga ang mahalaga sa inyo? Ayaw nyo po ba akong maging masaya? Hindi mo maiintindihan ang tunay na kahulugan ng kaligayahan kung wala kang pera, Mika. Nagkakamali kayo dahil alam ko at ramdam ko ang ibig sabihin nun. Palagi po naming sinusubukan ni Benson na ipakita sa inyo na hindi lang sa pera magiging masaya, kung hindi sa pagkakaroon ng kompletong pamilya at mabubuting tao na nakapaligid sa inyo. Pero nakakapagod din po pala na kumbinsihin kayo kasi sarado ang isip nyo at bulag ang puso nyo. Itong pagsasabi namin ng tungkol sa plano naming kasal, si Benson po ang nag-insist nito kahit na posibleng magalit kayo sa kanya. Pero sabi niya, malaking bahagi kayo ng pamilya namin dahil nga mga magulang ko kayo. At mahalaga sa kanya ang basbas nyo para mas maging matagumpay ang kasal namin. Pero anong ginawa nyo? Sinaktan nyo lang po si Benson! Mika, huminahon ka lang. Ayos na ako. Hindi ka ayos! Tingnan mo nga yung labi mo, nagdudugo! Kung talagang hindi nyo na po matatanggap ang lalaking pinili kong pakasalan, mabuti pa magkanya-kanya na lang po tayo! Aalis na po kami rito ng pamilya ko! Mika, anong pinagsasasabi mo? At saan kayo pupunta? Kahit saan, basta malayo po sa inyo! Mika, pakiusap. Huminahon ka lang muna kasi. Oh, Tito Arnel! Papa! Ayos lang po ba kayo? Papa, ano nangyayari sa inyo? Papa! Tito Arnel! Papadudot, dinala po namin kaagad sa ospital si Tito Arnel at napag-alaman po naming inatake siya sa puso. Si Mika po ang naiwan sa bahay samantalang ipinagmaneho ko po ang daddy niya kasama si Tita Lorna papunta sa ospital. Mabuti na lamang po dahil nailigtas ng mga doktor ang buhay ni Tito Arnel. Simula po noon ay ako na ang naging punong abala sa pagbabantay sa daddy ni Mika nang maospital ito. Kada weekend o tuwing umuwi ako galing sa trabaho ay dumediretso po ako sa ospital. Alala po ako at takot na takot dahil naisip ko na kung sa tatay ko mangyari ang ganon ay siguradong hindi ko po kakayanin. Isa pa, kahit sukdula ng galit sa akin ng daddy ni Mika ay hindi po ako nagtanim ng pagkamuhi sa kanya. Tatay na rin po ang turing ko sa kanya. Naunawaan ko pong gustuhin lang niya na magkaroon ng secure at maayos na buhay sa hinaharapang anak niya, Papa Dudut, kaya siya ganon. Nanatili po ng 2 linggo ang daddy ni Mika sa ospital at malaki po ang naging bill nila. Nang mga panahon na yon ay doon na po namin nalaman na unti-unti na ring nalulugi ang negosyo ng pamilya nila dahil nga sa hindi na ito maasikaso ng daddy ni Mika. Bukod doon ay hindi rin po ito masinop sa pera. Kaya para mapunahan ang pambayad sa ospital ay hindi na rin po kami noon nagdalawang isip ng misis ko na ibigay ang malaking bahagi ng aming inipong pera matapos naming magdesisyon na ipagpaliban na lang muna ang pag-alis sa poder ng mga magulang niya para mas maalagaan na rin po si Tito Arnel. Para po sa akin ay pwede pa rin naman po kaming magsimulang mag-ipon. Ang mahalaga ay ligtas at buhay ang miyembro ng pamilya namin. Tito? Ikaw pala, Benson.
Tuloy ka. Ito po pala. May dala akong almusal. Kayo na lang po kasi yung hindi pa kumakain. Sige, ilapag mo na riyan at kakainin ko mamaya. Sige po. Tito Arnel, kumusta na po ang pakiramdam nyo? Mabuti na kesa nung unang beses na inatake ako. Ay, oo nga pala. Hindi pa ako formal na nakakapagpasalamat sa inyo ni Mika. Dahil tinulungan niyo kami para mabayaran namin yung bill sa ospital. Ang totoo niyan, hiyang-hiya ako sa inyo dahil kailangan niyo pang gawin yon. Wala naman pong kaso yun, Tito. Pamilya po tayo. At ang pamilya, di po ba dapat nagtutulungan? Para sa amin ni Mika, tama po ang naging desisyon namin na yun. Napakayabang ko pa magsalita at magmalaki. Akala ko kaya kong tulungan ang sarili ko nang ako lang. Pero nang dumating yung punto na subukin ako, hindi ko pala magagawang magtagumpay kung wala kayo sa tabi ko. Patawarin mo ako, Benson, dahil ininsulto kita at pinaliit. Tama nga si Mika. Palagi ko sinasabi na para sa kapakanan niya ginagawa ko. Pero ang totoo, sariling interes ko lang din ang pinoprotektahan ko. Para po sa akin, tapos na yun, Tito. Nangyari na yun sa nakaraan. At ang mahalaga po, yung ngayon. Kung saan ligtas kayo at patuloy na bumubuti ang katawan. Tapatin mo nga ako. Hindi ka man lang ba nagtanim ng galit sa akin noon? Nagalit po ako, pero hindi ko po magagawang kamuhian kayo, Tito. Alam ko na may mga dahilan kayo kaya nyo nagagawa ang mga bagay na yun. Pero desidido pa rin po ako na patunayan sa inyo na mahal ko ang mag-ina ko. Para balang araw, matanggap nyo ako kahit paano. At kumpiyansa ka talaga na posibleng dumating ang araw na yon. Opo. Kahit na imposible. Kahit na matagal at mahirap kayong kumbinsin ni Tita Lorna. Palagi po ako nagdarasal gabi-gabi sa Diyos na tulungan niya ang pamilya natin na magkaroon ng magandang relasyon sa isa't isa. Kasi kapag meron po tayo ng bagay na yon, mas magiging magaan at madali ang pagdadala natin sa buhay. Ang lahat ng yon, napatunayan ko po sa mismong pamilya namin. Nahihiya ako sa iyo, Benson. Dahil masyado ako nabulag sa kayamanan. At ang tagal kong naniwala na ang pagkakaroon ng maraming material na bagay ang makakapagpasaya sa tao. Akala ko kapag naibigay ko ang lahat ng isa sa pamilya ko, nagawa ko ng parte ko bilang padre de pamilya. Pero nagkamali pala ako dahil tinuruan mo ko ng totoong kahulugan ng pagiging tatay. Ang totoo niyan, madalas ibida sa akin ni Mika kung gaano kakabuti sa kanya at karesponsable sa pamilya niyo. Mga bagay na minamasama ako noon kasi mas pinangungunahan ako ng galit. Akala ko hindi lang talaga kita gusto. Pero yun pala, naiinggit lang ako. Dahil kahit kailan, hindi ko naranasang ituring ng kahit na sino nang tulad sa pagtrato sa iyo ng anak ko. Pero kasalanan ko rin naman. Dahil ako mismo nagturo sa mag-ina ko na sasaya lamang ang tao sa pagkakaroon ng pera at maginhawang buhay. Mabuti na nga lang at hindi nagmana sa akin si Mika kahit papano. Tito, lahat naman po tayo may mga pinagsisisihan sa buhay natin. May mga nagagawa tayong hindi tama sa nakaraan pero hindi ibig sabihin habang buhay na lang po tayong magiging ganun. Araw-araw, pwede tayong maging mabuting tao at magbago. Sa palagay mo, pwede pa ba ako magsimula muli? Pwede ko pa bang maayos ang relasyon ko sa anak ko? Pwedeng-pwede po. Naniniwala naman ako na mahal pa rin kayo ni Mika. At kahit na anong mangyari, kayo pa rin ang tatay niya. Kung ganon, sisimulan ko nang bumawi sa kanya. Matutunayan ko yon sa pagbibigay ko ng basbas ko para sa kasal niyo ng anak ko, Benson. Ano po? Sabi ko, pumapayag na ako na pakasalan mo ang anak ko. Totoo po ba yan? Oo naman. Bakit? Ayaw mo ba? Napag-usapan na namin to ng Tita Lorna mo. Marami ka nang napatunayan sa amin noon na ngayon lang din namin nakikita. Kaya nga pareho kami nagsisisi at nahihiya dahil umabot pa talaga sa punto na kamuntik na ako mawala sa mundo nang hindi ko pa nakikitang kinakasal at hindi ko pa naihahatid sa altar ang anak ko.
Ang kwento sa akin ng misis ko, ikaw ang nagmaneho ng kotse para maihatid ako sa ospital. Maraming salamat, Benson, ha? Dahil utang ko sa iyo ang pangalawang buhay ko. At gusto ko yung gamitin sa paraang magiging masaya ako kasama kayo na pamilya ko. Nang ibigay nga po sa akin ni Tito Arnel ang basbas niya para sa kasal namin ni Mika ay wala pong paglagyan ang kasiyahan ko sa dibdib, Papa Dudut. At ng araw din na yon ay nag-usap-usap po kami at doon na rin namin nakuha ang pagsang-ayon ni na Tita Lorna at sa kasalukuyan ay kasal na nga po kami ni Mika. Tinulungan at sinuportahan din po kami ng mga magulang niya upang makapag-umpisa ng negosyo na hindi nagtagal ay napalago po namin. At araw-araw po kami nagpapasalamat sa Diyos sa mga tulong, biyaya at pagpapala niya para sa aming pamilya at kinabubuhay. Sana po, Papa Dudut, ay marami na inspire sa storyang ibinahagi ko ngayong tanghali at alam ko na marami ang magsasabi na hindi mahalaga ang basbas ng magulang sa isang relasyon dahil hindi naman sila ang pakikisamahan mo, pero naninindigan pa rin po ako na importante yon dahil bahagi sila ng ating sambahayan. Maraming salamat po sakaling mapili po ninyo ang sulat ko na itampok sa Barangay Love Stories. At sana'y kinapulutan po ito ng aral at inspirasyon ng ating mga tagapakinig, and God bless po sa inyo. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Benson. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Barangay Love Stories. Love Stories. Dear Papa Dudut, sumulat po ako dahil sa gusto kong maging aware ang mga tao sa sinasabi nila about sa ibang tao. Dahil alam naman nating lahat na nasa nature na natin ang pagiging mapanghusga. Na hindi natin alam ay nakakasakit at nakasasama na pala sa ibang tao. Aminin man natin o hindi ay walang taong hindi judgmental. May iba't ibang paraan din tayo kung paano natin yon sinasabi o pinapakita. Diyan din nga pumapasok yung mga backhanded compliment o yung mga papuri na hindi naman talaga papuri. Hindi naman masamang isatinig natin ang ating opinyon kung meron tayong nakikitang hindi kaaya-aya sa ating paningin. Pero may kasabihan nga na think before you speak. Isipin muna nating mabuti ang sasabihin natin sa ibang tao. Dahil ang maling paraan ng ating pananalita ay maaaring magbunga ng hindi maganda. At dito ko na nga po sisimula ng kwento ng aking pinagdaanan mula sa mga mapanghusgang mga tao. Papa Dudu, taong 2017 noong mangyari ang malaking bangungot sa buhay ko. Pareho kami noong grade 12 na nag-iisang best friend ko na si Kelly. Yun din ang taon ng 18th birthday ko, Papa Dudut. Masayang masaya ako noon dahil niregaluhan ako ng mama ko ng smartphone na talaga namang uso noon. Meron naman akong cellphone pero naluma na at halos kaunting gamit na lamang ay malapit nang masira at hindi rin naman yon kasing high-tech nang iniregalo sa akin ni mama. At dahil nga sa bago ang cellphone o noon ay halos doon na nakatuon ang atensyon ko. Kaya naman madalas akong napagsasabihan ng best friend kong si Kelly. Papa Dudut, matanda lang ako ng isang taon kay Kelly. 18 ako samantalang siya naman ay 17 pero sa aming dalawa ay siya ang mas matured na mag-isip. Kumbaga sa nanay ay siya yung madalas na manermon sa akin kapag may nagawa po akong mali. Pero kahit na ganoon, Papa Dudut, ay mahal na mahal ko si Kelly dahil alam kong wala siyang ibang iniisip kundi ang makakabuti sa akin. Hindi rin naman siya simpleng best friend lang para sa akin. Si Kelly po ang naging companion ko. Mag-best friend na kami simula pa nung elementary kami at hindi kami pumayag noon na mag-aral kami sa magkaibang eskwelahan. Hindi nga kami mapaghiwalay at lagi lang kaming magkasama.
Mas mahaba ang oras na magkasama kesa sa ibang tao ang kasama namin or family namin. Pero hindi naman against ang pamilya namin sa friendship na meron kami. Dahil para na nga talaga kaming magkapatid. Isa pa ay mababait naman kaming mga bata noon at never naming binigyan ng sakit ng ulo ang mga magulang namin. Outstanding student din kasi kami, Papa Dudut, pero sa aming dalawa ni Kelly ay siya ang mas matalino. Pero kahit na ganoon, Papa Dudut, ay ni minsan ay hindi ko naramdaman na inferior ako sa kanya. Humble kasi si Kelly at mabait. Isa pa ay magkasundo kami sa halos lahat ng bagay. Not until nahati ang focus ko sa pag-aaral at sa cellphone dahil napapadalas na ang pagpo-post ko ng mga dance videos ko noon sa social media. Noon pa man, Papa Dudut, ay mahilig na akong sumayaw pero sadya talagang walang hilig sa akin ang sayaw. Hindi naman kasi ako binayaan ng talent sa pagsasayaw pero kahit na gano'n ay itinuloy ko ang hilig ko dahil doon ay masayang masaya ako sa ginagawa ko. Pero halos doon na nga nauubos ang oras ko at wala na rin akong time na makipag-bonding kay Kelly. Lagi nga kaming magkasama pero nakatuon lang ang atensyon ko sa cellphone ko kaya naman madalas ay napagsasabihan po ako ni Kelly. Sa pag-alala na baka mapabayaan ko daw ang pag-aaral ko. Uy, Mads, kanina ka pa nakatutok dyan sa cellphone mo. Nakikinig ka ba? Kanina pa ako dito dada ng dada, hindi ka naman sumasagot. Ha? Ano nga ulit yung sinabi mo? Ay nako, sabi na hindi ka nga nakikinig. Ano ba kasi yun? Ang sabi ko, maghanap tayo ng magandang place para makapag-review. Kaso gusto ko nga sana yung may sineserve na coffee or tea para relaxing. Ikaw ang bahala kung saan mo gusto. Tinatanong nga kita. Baka may suggestion ka na magandang spot para makapag-review tayo. Mag-search ka na lang kaya sa internet. Tapos pag may napili ka na, sabihin mo na lang sa akin. Ay, pwede bang mamaya na muna kasi ang kaka-cellphone mo? Nag-uusap tayo pero hindi ka naman nakafocus. Wait lang kasi. Chill ka lang, okay? Ano ba kasing pinagkakaabalahan mo dyan? Kanina ka pa dyan eh. Inaayos ko lang tong bagong account ko rito sa dance app. Trending to eh. Gusto ko lang itry. Sus, kala ko naman importante na. Para saan ba kasi yan? Ito oh, social media platform. Alam mo, Mads, di naman sa tutol ako sa gusto mong gawin. Pero di ba dapat nagpo-focus ka muna sa studies mo? Focus naman ako ah. Maganda naman ang performance ko sa class. Matataas din ang grades ko. Ano pa bang focus ang kailangan kong gawin? Ang ibig kong sabihin, i-pursue mo yung gusto mo kapag nakatapos na tayo ng pag-aaral. Dapat nagre-review na tayo. Magre-review naman tayo ah. Wala naman akong sinabing hindi. Paano nga kasi lagi kang nakatutok sa cellphone mo? Napapansin ko masyado ng mahaba ang oras mo sa pagsi-cellphone kesa sa pag-aaral mo. Ayan ka na naman, Kelly eh. Sinesermonan mo na naman ako. Di kita sinesermonan, okay? Sinasabihan lang kita. Alam ko naman ang ginagawa ko. Ang sa akin lang, baka mapabayaan mong pag-aaral mo. Hindi yan. Kailan ba ako nagpabaya sa pag-aaral ko? Sige nga. Ay. O ano, di ba? Hindi ka makasagot? O siya, sige na. Basta mag-promise ka na hindi ka magpapabaya sa studies natin. Promise ko sa'yo yan. Sabay tayo nag-graduate. Papa Dudut, matapos ang pag-uusap namin yon ni Kelly ay hinayaan na niya ako sa gusto kong gawin. Kaya naman nagkaroon na ako ng pagkakataon talaga namang bumaha ng views at likes ang mga videos ko. Kaya naman nag-post pa ako ng mga videos hanggang sa mayat maya na nga akong nagpo-post, lalo na kung break time namin sa klase. Or anumang oras na libre ako at walang ginagawa. Nawala na nga rin sa loob ko noon na ilang araw na lang pala ay final exam na namin para sa second grading. Pero kampante ako dahil nag-review naman ako kasama si Kelly.
Pero inaamin ko papadudot ay wala akong gaano naintindihan sa mga nireview namin ni Kelly dahil nga sa sobrang focus ko sa pag-iisip sa kung ano ang bago kong ipopost. Hindi ko na lang sinabi noon kay Kelly dahil alam kong magagalit siya sa akin. Si Kelly pa naman yung tipo ng tao na kapag may mali akong nagawa ay talagang ipo-point out niya hanggang sa magtanda ako. Minsan nga ay nainis na ako pero dahil sa best friend ko siya at kilala ko siyang strict pagdating sa pag-aaral ay nakikinig na lamang ako. Halos napupuyat na rin ako sa gabi dahil imbes na matulog ako ng maaga ay nagsasayaw ako at ipopost ko sa app na dinownload ko. Aminado rin po ako papadudot na hindi na ako gaanong nakasasabay sa klase lalo na kapag may recitation dahil nga lutang ako at puyat. At hindi bulag si Kelly para hindi mapansin yon dahil kilala ko si Kelly bilang keen observer. Masyadong matalas ang pandaman niya at paningin. Madalas din ang memorya niya kaya nga siya nabansagang living book ng mga teachers namin noon. Isang araw nga papadudot ay masaya kong ikinuwento sa kanya ang pagdami ng mga views at likes sa videos ko pero nasermonan na naman niya ako dahil napansin niya ang ilang pagbabago sa akin. Kelly, tingnan mo. Ano na naman ba yan? Ito naman, ba't parang ang sungit mo? Tingnan mo lang to. Ang daming views tsaka likes ng mga videos ko sa dance app. Talaga? Congrats kung ganun. Oh, ba't parang hindi ka naman masaya para sa akin? Masaya ako, may iniisip lang ako. Ganun ba? Oh, anyway, iniisip ko nga kung anong susunod na sasayawin ko eh. Grabe na, excite na tuloy ako. Maghinay-hinay ka muna. Malapit na ang exam natin, baka nakakalimutan mo. Pwede ka naman mag-post ulit ng video after ng exam natin eh. Ano ka ba, Kelly? Huwag ka nga masyadong mag-alala sa exam. Kayang-kaya ko yun. Nag-review naman tayo, di ba? Oo nga, nag-review tayo. Pero mas maganda na kasing di preoccupied ng kung ano-anong bagay ang isip mo during the exam para mas makapag-focus ka. KJ naman eh. Sinasabi mo bang wag muna ako mag-post? O eto na oh, dumarami na yung subscribers ko. Ang dami-dami naghihintay ng next post ko. Masaya ako para sa'yo sa totoo lang. Pero nag-aalala ako at the same time. Ba't ka naman mag-aalala? Eh paano, hindi ka na ganun ka-active sa mga recitations natin at lagi ka ring late magpasa ng mga assignments. Napapansin ko rin na nagkaroon ka na ng eye bags. Baka mamaya nagpupuyat ka lang naman kakasayaw. Ito na naman siya, grabe. Huwag ka mag-alala, ayos lang ako. Tsaka huwag mo masyadong inaalala yung exam. Makakapasa ako, magtiwala ka lang sa akin. Kailan ba ako bumagsak, ha? Ay, sige, sabi mo yan na. Basta hindi ako nagkulang ng paalala sa'yo. Pag naman talagang bumagsak ka, sasabunutan talaga kita. Chill! Ang mabuti pa, tulungan mo na lang ako mag-isip ko anong sasayawin ko. Eh, malay ko ba dyan? Alam mo namang di ako sumasayaw. Try mo kaya mag-download nito. Follow mo ako tapos support mo na rin ako. Masasayang lang naman ang oras ko dyan eh. So ayaw mo akong suportahan? Eh sige na, magda-download na ako. Tampo ka naman dyan agad eh. Yun naman pala eh. Tatanggi ka pa eh, hindi mo rin naman ako matitiis. Thank you, best friend. Papadudot wala nang nagawa noon si Kelly kundi ang pagbigyan ako. Hindi rin naman kasi ako kayang tiisin ni Kelly, spoiled nga ako sa kanya kumbaga. Nag-download nga siya ng app na sinasabi ko at nilike niya lahat ng videos ko. Isa na rin nga siya sa mga naging fan ko. Alam ko naman kasing hindi ako magaling sumayaw pero natutuwa ako dahil may mga nanonood at nagla-like pa rin ng mga videos ko. Masaya rin ako kapag may nagko-comment na nagugustuhan nila ang sayaw ko hanggang sa dumating na nga ang araw ng exam namin. Nag-struggle po ako ng husto dahil marami akong hindi maintindihan sa mga na-review namin ni Kelly. Kaya nga noong magpasahan ng papel ay kinabahan ako dahil ang daming tanong na hindi ko alam ang sagot kaya nanghula na lamang ako. Doon ko naisip ang mga paalala ni Kelly pero ipinagsawalang bahala ko na lamang dahil kilala ko siya.
Magagalit yon pero wala pang isang oras ay wala na ang galit niya. Naisip kong tanggapin na lamang ang galit sa akin ni Kelly kung sakali man. Kinabukasan nga noon ay binalik sa amin ang mga test paper namin at halo-halong emosyon ang naramdaman ko ng mga oras na yon. Kinakabahan ako at nagsisisi dahil halos lahat ng subject ay bagsak ako. Kinakabahang napatingin ako kay Kelly noon na nakangiti pala sa akin at naghihintay na ipakita ko sa kanya mga resulta ng test paper ko. Nanginginig ang mga kamay ko na inabot sa kanya ang test paper ko at nakita ko kung paanong kumunot ang noo niya. Paggalit na tinanong niya kung anong nangyari at bakit ganon ang resulta ng test paper ko. Hindi ako makasagot kaya naman patuloy lamang siya sa paninermon sa akin at nainis na rin ako. Nagkasagutan kami Papa Dudut at nasabi ko sa kanya ang OA niya at daig pa niya ang nanay ko kung umasta. Sinabi naman niya sa akin na gusto lamang niyang malaman ko kung ano ang pagkakamali ko. Pero minasama ko po yun Papa Dudut. Hindi ko ina-expect na yun pala ang magiging mitya ng matindi naming pag-aaway. Bagay na labis kong pinagsisihan Papa Dudut dahil sa ayaw kong mag-away kami ng best friend ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa upuan ay hindi namin nililingon ang isa't isa. Masama pa rin kasi ang loob ko sa kanya dahil sa mga sinabi niya sa akin. Pabaya daw ako at mas inuuna ko pa mga walang kwentang bagay. Aware naman po ako na napabayaan ko talaga ang pag-aaral ko pero ang hindi ko po matanggap ay noong sabihin niyang walang kwenta ang pagsasayaw ko. Alam kong hindi po ako kasing galing ng ibang mga dancers na nagpo-post sa app na yon pero doon po ako masaya at hilig ko ang pagsasayaw. Naniniwala din po ako na tamang practice lang ay magiging magaling din po ako. Sobrang sama ng loob ko kay Kelly Papa Dudut. Siya kasi ang taong inaasahan kong sosuporta sa akin sa mga pangarap ko. Pero tinawag niya lang yon na walang kwentang bagay. Tanggap kong hindi ako nag-excel sa bagay na yon pero alam kong kapag nagsikap ako ay magiging magaling na dancer ako kagaya ng iba. Yun ang unang beses na talagang nagtanim ako ng galit kay Kelly. Naisip kong nakakasawa na palagi na lamang niya akong sinesermonan kapag may mali akong nagagawa. Pakiramdam ko pa ay ipinamumukha niya sa akin na siya lagi ang magaling at ako ang kulelat. Nang panahon na yon Papa Dudut ay naramdaman ko ang pagiging inferior ko sa kanya. Isang araw nga ay lumapit sa akin si Kelly at siya na ang naunang nakipag-usap sa akin. Mads, pwede ba tayong mag-usap? Tungkol saan? Sa pagkakatanda ko, wala naman tayong dapat pag-usapan. Galit ka pa rin ba sa akin dahil sa sinabi ko? Ano sa tingin mo? Matutuwa ako? Pangarap ko yun, Kelly. Tapos sasabihin mo lang na walang kwenta? I'm sorry, pero Tingin mo ba mabubura ng sorry mo yung emotional damage na nararamdaman ko? Sorry, nasabi ko lang naman yun kasi napapabayaan mo na yung pag-aaral mo. Ano ba sa'yo? As if naman na ikaw ang babagsak. Ikaw ba? Hindi naman, di ba? Alam mo kung gaano ko kagusto na sabay tayong graduate. Pero paano ka nga gagraduate kung bagsak ka sa exam? Tapos hindi ka na active sa mga school activities. Hindi ka na rin nagpa-participate sa mga recitations. Ultimo quiz natin, lagi kang bagsak. Anong gusto mong palabasin ngayon? Ang akin lang, hindi ka naman ganito dati. Pero simula nung nagkaroon ka ng bagong cellphone, dyan ka na lang lagi nakatutok. Puro na lang pagpo-post ng video ng sayaw mo ang inaatupag mo. Kaya wala ka ng oras para mag-aral. Teka lang. Sa pagkakatanda ko, best friend lang kita. Hindi kita nanay. Pero daig mo pa nanay ko kung makapanermon ka. Concern lang ako sa'yo, Mads. Hindi na kasi maganda ang epekto sa'yo ng cellphone mo at app na yan. Ano ba kasing problema mo? Ngayon lang ako bumagsak sa test pero kung makapagsalita ka, kala mo walang kwenta akong estudyante. Hindi yun ang ibig kong sabihin. Bakit ba hindi mo maintindihan?
Sinasabi ko to sa'yo para maging aware ka na hindi maganda na masyado kang nakafocus dyan sa cellphone mo at dyan sa kakasayaw mo. Pwede ka naman mag-post ng mag-post kung tapos ka na sa mga dapat mong gawin at kung wala tayong pasok. Kahit maghapon ka pang magsasayaw, hindi kita pipigilan. Alam mo, masyado ka na maraming pinakikialaman, Kelly eh. Best friend lang kita, hindi nanay. Huwag kang umastang magaling ka sa lahat ng bagay, ni wala kang ang talent eh. Anong sabi mo? Kahit kailan, hindi ko sinabing magaling ako sa lahat ng bagay, Mads. Oo, wala akong talent pero wala akong pakialam kasi utak at sipag ko lang ang kailangan ko para makapagtapos ng pag-aaral. Kailangan ba talagang ipamukha mo pa sa akin na wala akong talent? Eh di ikaw nang may talent. Talaga? Ako na talaga. Marunong akong sumayaw, no? Marami nga akong views at likes sa mga videos ko eh. Eh ikaw? Hindi mo kailangang ikumpara ang sarili mo sa akin dahil unang-una sa lahat, magkaibang tao tayo. Hindi tayo magkapareho. At anong gusto mong sabihin? Na mas magaling ka sa akin pagdating sa academics? Lagi nga lang akong pumapangalawa sa'yo, di ba? Siguro, palihim mo nga akong pinagtatawanan kapag lagi kang top 1 at first place sa mga school awards. Ha? Anong sinasabi mo dyan? Kahit kailan hindi ko naisip yan. Kung top 1 man ako, yun ay dahil pinagsikapan ko yun. At ako, hindi ba ako nagsisikap? Halos magkadikit lang naman ang mga grades natin pero never ako naging top at first. Hindi mo kailangan makipagkompetensya sa akin, Mads. Hindi mo ako kalaban. Best friend mo ako. Kaya nga pinagsasabihan kita kasi nag-promise tayo sa isa't isa na mag-aaral tayong mabuti at sabay tayong gagraduate. Pero napapabayaan mo ng pag-aaral mo dahil sa kaka-cellphone at kakasayaw mo. Any chance you get, magsasayaw ka, then ipopost mo. Nakalimutan mo na yata kung ano ba talagang purpose ng pagpasok mo sa school eh. Wow ha? Sabihin mo nga sa akin, Kelly. Naiinggit ka ba sa akin? What? Saan ang galing yan? Ba't mo naman naisip na naiinggit ako sa'yo? Feeling ko lang. Kasi masyado kang tutol sa pagsasayaw ko eh. So, masama pa lang maging concerned ako sa'yo? Yan ba ang natutunan mo kaka-social media mo? Whatever. Hindi ko kailangan ng concern mo. Simula ngayon, wag mo na akong pakikialaman. Kung gusto mo, sumayaw ka rin. Tapos i-post mo. Para may mapaglibangan ka naman. Hindi yun nakikialam ka sa buhay ng may buhay. Di ko alam kung paano mo nasasabi sa akin yan. Best friend mo ko at kilala mo ko. Pero masyado ka nang nabulag sa pansamantalang fame mo dahil sa app na yan. Hindi ka pa man talaga sumisikat, ang yabang mo na. Huwag masyadong mataas ang lipad, Mads. Baka masaktan ka kapag bumagsak ka. Hoy, bawi mo yung sinabi mo. Ba't di mo pa kasi aminin na naiinggit ka lang sa akin? Wala akong dapat kainggitan sa'yo, Mads. Unang-una sa lahat, hindi ko balak na sumikat at wala akong hilig sa public exposure. Lastly, masaya ako sa kung anong kaya kong gawin at proud ako doon. Palusot ka pa. Alam mo, mali yata na nilapitan kita ulit. Kasi masyado nang sarado yung isip mo para makinig sa mga payo ko. Oo nga, sana nga hindi ka na lang lumapit at nakipag-usap sa akin. Papadudot matapos ang pag-uusap namin yon ni Kelly ay unti-unti nang lumayo ang loob namin sa isa't isa. Ilang linggo pa ang nagdaan at patuloy pa rin kami sa hindi pagpapansinan. May mga pagkakataon na nagkakatinginan kami pero agad din kaming nag-iiwasan. Ibinagpatuloy ko naman ang pagsasayaw ko at pag-post ng videos at dumami na ang mga followers ko. Inabot na nga ako halos ng hating gabi dahil lamang sa pagsasayaw. Madalas na rin po akong pagalitan ni Mama dahil napapansin niyang lagi ako nagpupuyat at isang beses nga ay nalaman na lamang niyang bumagsak ako sa final exam sa second grading. Galit na galit si Mama at pinagsabihan ako na kung hindi ko aayusin, ang pag-aaral ko ay mapipilitan siyang bawiin ang cellphone ko. Sinabi pa niyang mali yata na binigyan niya ako ng bagong cellphone pero hindi ko na lamang po pinansin ang sinabi ni Mama at nagpatuloy lamang ako sa lagi kong ginagawa. Pero ang akala ko noong tuloy-tuloy na pagsikat ko sa app na yon ay naging bangungot para sa akin dahil lamang sa isang comment na nasundan pa ng marami at sa iba't ibang tao pa. Nung una ay si Kelly kagad ang naisip ko na baka gumawa siya ng dummy account para isabotahe ako at panghinaan ng loob. Pero kilala ko si Kelly. Hindi niya magagawa sa akin yon, Papa Dudut. Masakit para sa akin ang mga nababasa kong mga comments.
Ang sabi kasi doon ay ang lakas daw po ng loob ko na mag-post ng videos ko habang sumasayaw. Hindi naman daw ako marunong sumayaw, matigas daw ang katawan ko at parang tanga daw ako kung sumayaw. Napaiyak ako at kinain ng matinding hiya noong mabasa ko po mga komento, Papa Dudut. Hanggang sa dumami na nga po ang mga comments. Nagkaroon nga po ako ng bashers. At totoo na nga po ang pambabash. Todo-todo na ang mga sinasabi nila laban sa akin. Papa Dudut, sobra po akong na-depress dahil doon, kaya naman nawala na rin po ako ng ganang pumasok dahil nahihiya akong humarap sa mga kaklase ko na friend ko sa school at lalong-lalo na kay Kelly. Alam kong in-unfollow na ako ni Kelly pero hindi ko maiwasang mahiya dahil sa mga nasabi ko sa kanya at mga paalala niya sa akin. At dahil nga hindi na ako pumapasok sa school ay nag-worry ng husto ang mama ko at tinanong kung may problema ba ako. Pero hindi ko masabi sa kanya ang problema ko at bigla-bigla na lamang po akong maiiyak noon kapag tinatanong niya ako. Halos hindi na rin po ako lumalabas ng kwarto ko noon at nawalan din po akong ganang kumain. Dinibdib ko ng husto ang pambabash sa akin. Dadalaman ako ng pagkain ni mama noon sa kwarto ay hindi ko po yun kinakain at pinapabayaan ko lamang na mapanis. Dahil nga po sa mga nangyari, Papa Dudut, ay tumigil na ako sa pagpo-post ng mga videos. Pero kahit na hindi na ako nagpo-post ay tuloy-tuloy pa rin po ang mga bashers ko sa pagkukomento ng hindi maganda. Nakakahiya daw ang ginagawa ko at feeling ko raw siguro ay ang galing kong sumayaw. Doon ko na po napagpasyahan na burahin na ang account ko sa pagbabaka sakali na tumigil na sila. Pero hanggang sa personal na social media account ko ay mini-message pa rin nila ako at pinagtatawanan. Tinamaan na raw ba ako ng hiya kaya ako nag-delete ng account. Kaya pati personal account ko ay dine-activate ko na, Papa Dudut. Halos mabaliw na ako sa sobrang hiya noon. Gusto ko lang namang sumikat pero hindi sa ganong paraan. Isang araw nga ay nagpunta sa amin si Kelly at narinig ko po ang pag-uusap nila ni Mama. Oh, Kelly, ikaw pala. Halika, tuloy ka. Salamat po. Maupo ka muna riyan. Ang tagal mo nang hindi nagagawi rito ha. Buti naisipan mong pumasyal. Ang totoo po niyan, tita, nahihiya nga po akong pumunta rito. Bakit? Nag-away ba kayo ni Mads? Opo, hindi po maganda yung huli naming pag-uusap. Nag-worry na nga rin po ako kasi 1 linggo na po siyang absent. Nabanggit lang po ng teacher namin na pinagpaalam niyo si Mads na hindi muna makakapasok. Kaya nagpunta na po ako rito. Kumusta na po siya? May sakit po ba siya? Ay, hindi ko nga alam kung anong nangyayari sa batang yon. Ayaw lumabas ng kwarto, ayaw kumain. Pag tinatanong ko naman siya kung anong problema, iiyak lang siya. Hindi ko alam kung paano ko siya matutulungan kung di siya magsasabi sa akin. Nakakasiguro naman ako na hindi yun dahil lang sa nag-away kayo. Ilang beses ko na ba kayo nakitang nag-away? Hindi ko na mabilang pero nagkakabati rin naman kayo. Natural lang naman sa magkaibigan ng mag-away paminsan-minsan. Sorry po, hindi ko naman po gustong makipagtalo kay Mads. Gusto ko lang po siyang pagsabihan kasi napapabayaan na po niya yung pag-aaral niya. Kaso minasama po niya. Ngayon lang po kami nag-away ng ganito katindi. Ako na ang humihingi ng dispensa sa naging ugali ni Mads. Alam kong concerned ka sa kanya kaya naiintindihan kita. Siguro may pagkukulang din ako kasi hindi ko siya nabantayan. Hindi ko siya natutukan. O bueno, gusto mo ba siya makausap? Baka galit pa po siya sa akin eh. Hindi po siya nagre-reply sa mga text at chat ko. Tinatawagan ko naman po siya pero laging busy. Naka-block po yata yung number ko sa kanya eh. Actually, nasa akin ang phone niya. Hindi ko lang alam ang password kaya hindi ko mabuksan. Ayaw niya rin namang buksan. Nagtaka nga ako kasi bigla niyang binigay sa akin ng cellphone niya eh. Kulang na nga lang idikit niya sa katawan niya yung phone niya. May nabanggit po ba siya sa inyo about sa dance app? Dance app?
Wala siyang nabanggit sa akin na kahit ano. Ano ba yun? Social media platform po para sa mga mahilig sumayaw. Ganun ba? Wala kasing sinasabi sa akin si Mads. Sobra na nga ako nag-aalala eh. Pakiramdam ko may mabigat siyang dinadala. Pwede ko po ba siyang makausap? Bahala na po kung galit pa siya sa akin. Gusto ko lang naman po siyang kumustahin. Oo naman, halika. Puntahan natin. Anak, nandito si Kelly. Gusto ka raw makausap. Tulog po yata siya, tita. Hindi. Kakahatid ko lang ng pagkain niya kanina bago ka dumating. Nakadungaw nga siya sa bintana nung iwan ko siya eh. Ang mabuti pa pumasok ka na. Sige po, tita. Salamat. Mads, kumusta ka na? Anong ginagawa mo rito? Di ka kasi pumapasok kaya pinuntahan na kita. May sakit ka ba? Wala akong sakit. Ayoko lang pumasok. Wala akong gana. Bakit nga? Ganun ba katindi yung galit mo sa akin para hindi ka na pumasok? Ayaw mo na ba akong makita? Oh, ba't ka umiiyak? Ano pong problema? Sabihin mo na sa akin. Sorry, Kelly. I'm so sorry. Ha? Bakit ka nagsusorry? Hindi ako galit sa'yo. Kaya sabihin mo na sa akin ano ba talagang nangyari. Gusto kong malaman kung bakit ka nagkakaganyan. Wala. Buti pa umalis ka na lang. Pabayaan mo na ako. Hindi kita pwedeng pabayaan lalo na't ganyan ang kalagayan mo. Hindi mo ba nakikita yung sarili mo sa salamin? Ang payat-payat mo na. Ang laki pa ng eye bags mo. Natutulog ka pa ba? Alam ko may problema ka kaya sabihin mo na sa akin. Paano kita matutulungan kung hindi ka mag-open up sa akin? Ayoko na, Kelly. Wala na ako mukhang iyahanap sa mga nakakakilala sa akin. Bakit nga? Sabihin mo na sa akin. Best friend mo ko, diba? Umalis ka na lang, Kelly. Huwag mo na akong pakialaman. Hindi ako aalis dito hanggat hindi ko nalalaman kung bakit ka nagkakaganyan. Ba't ba ang kulit mo? Ayoko nga magsalita eh. Umalis ka na lang. Huwag ka nang babalik dito. Kalimutan mo na mag-best friend tayo. Mads naman eh. Ano sabi? Alis! Papadudot, narinig ko pa noon na humingi ng sorry si mama kay Kelly bago ito umalis dahil sa inaasal ko. Matinding hiya kasi ang naramdaman ko habang kausap ko si Kelly. Ramdam ko yung sincerity niya at concern niya sa akin pero totoo nga ang sinabi niya na nabulag ako sa panandaliang kasikatan kaya minamasama ko ang pag-aalala niya sa akin. Naging mayabang ako kaya iyon ang naging karma ko, ang magkaroon ng mga bashers. Minasama ko lahat ng mga payo at paalala sa akin ni Kelly kaya naman ganon ang nangyari sa akin. Sobrang nahihiya ako sa lahat ng masasamang salitang nasabi ko sa kanya. Ang gusto ko lang naman ay mapabuti ako. At yun din ang gusto niyang mangyari sa akin, ang hindi maligaw ng landas. Pero bumitaw ako sa kanya at nagpatangay sa maling agos dahil lamang sa kagustuhan kong maging isang sikat. Bigla nga ay nag-flashback sa akin noon ang lahat ng mga pambabash ng mga taong nakapanood ng mga videos ko, papadudot, at tila naging boses yon sa pandinig ko. Kung iisipin ay mababaw lamang naman ang dahilan ng pagka-depress ko at pwede ko rin pong sabihin na bakit hindi ko na lang baliwalain ang sinasabi ng ibang tao tungkol sa akin. Pero yung po kasi ang nararamdaman ko. Hindi ko namang kontrolado ang dapat kong maramdaman ng mga panahong yon. Masakit para sa akin ang makabasa ng mga ganong klase ng mga komento. Dinibdib ko po yon ng husto at idagdag pa ang pagkapahiya ko sa mga nasabi kong hindi maganda kay Kelly. Dahil lang sa tingin ko ay pinipigilan niya akong maabot ang pangarap kong maging isang sikat. Naisip ko na kung nakinig ba ako kay Kelly ay mangyayari ba ang ganon? Makakatanggap ba ako, papadudot, ng sari-saring pangungutya dahil lamang sa hindi ako magaling sumayaw? Hindi ko na naisip pa ang sagot at hindi ko nga alam ang pumasok sa isipan ko ng araw na yon, papadudot.
at naisipan kong maglaslas ng pulso. Matapos yon ay hindi ko na alam ang nangyari at nagising na lamang ako na nasa ospital na ako, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ni Mama ang bumungad sa akin. Nagpapasalamat si Mama at nagising na ako habang ang utak ko naman ay pinoproseso kung ano ba talaga ang mga nangyari. Wala rin ako sa sarili ko ng mga oras na yon, Papa Dudut, at ang lalambot lang ang pakiramdam ko. Tila manhid din ang mga kamay ko at doon nga ay nagkwento si Mama kung paano siya nagimba noong makitang maraming dugong nagkalat sa kama ko at nakita niyang may laslas ako sa pulso. Wala noon si Papa kaya nanghingi na lang daw siya ng tulong sa kapitbahay para madala kaagad ako sa pinakamalapit na ospital. Buti na lang daw at hindi malalim ang sugat ko, sabi ng mga doktor, at naagapan kaagad. Pero maraming dugo daw ang nawala sa akin. Pero hindi naman daw kailangan ng blood transfusion. Ang kailangan ko lang daw ay magpahinga at nirestahan nila ako ng gamot na pampadagdag ng dugo. Papa Dudut, panay ang tanong sa akin ni Mama kung ayos lang daw ba ako at kung may masakit ba sa akin maliban sa sugat ko. Sinabi ko namang ayos lamang ako pero sa totoo lang ay masakit ang sugat ko. Noon ko lang na-realize kung ano ba talaga ang ginawa ko at napaiyak na lamang ako sa katangahan ko. Tahimik po ako nagdasal at humingi ng tawad sa Diyos dahil sinaktan ko ang sarili ko. Sinabi rin sa akin ni Mama na tinawagan niya si Kelly at sinabing nasa ospital ako. Nang araw din na yon ay dumating si Kelly at nahalata ko kaagad na malapit na siyang umiyak. Dahil kilala ko si Kelly, ayaw na ayaw niyang nasasaktan ako. Maiwan ko na muna kayo, Kelly. Ikaw na munang bahala kay Mads. Mag-usap kayo. Opo, tita. Mads, labas muna ako sandali, ha? Kumusta ang pakiramdam mo? May masakit pa ba sa'yo? Medyo masakit lang yung sugat ko. Pero okay lang ako. Ano ba kasing naisipan mo? Tingin mo ba masusolve ng pagsusuicide ang problema mo? Hindi, Mads. Nagkasala ka pa sa Diyos dahil sa ginawa mo. Alam ko, humingi na ako ng tawad sa kanya. Hindi ko alam kung ano bang pumasok sa isip ko at nagawa ko yun. Hindi ko talaga alam, Kelly. Hindi ko talaga alam. Shh! Tama na. Ang importante, ligtas ka na. Pinakaba mo ako, ha? Nakala ko mawawala ka na sa akin. Sorry, Kelly, ha? Sorry kung hindi ako nakinig sa'yo. Ano ba talaga kasing nangyari? Anong problema para magawa mong mag-suicide? Wala na ako mukhang ihaharap sa'yo at sa mga nakakakilala sa akin. Bakit nga? Ang dami kong naging basher sa dance app after natin mag-away. Binabash nila ako kasi hindi naman daw ako magaling sumayaw. Ang tigas-tigas daw ng katawan ko. Masyado din daw makapal yung mukha ko para mag-post ng video. Buti nga raw hindi pa ako namamatay sa kahihiyan. I'm sorry, Kelly. Kasi naisip kong ikaw yun at nagpanggap ka lang na ibang tao. Sorry. Ha? Yes, nag-aaway tayo. Pero never kong magagawa sa'yo yun. Kilala mo ako, Mads. At saka bakit hindi mo sinabi sa akin agad na binabash ka na pala? Eh di sana natulungan kita. Sana nasolusyonan agad natin at hindi mo na kailangan pang umabot sa ganito. Hindi ko masabi sa'yo kasi nahihiya ako sa'yo eh. Pagkatapos sa mga nasabi ko sa'yong hindi maganda, hindi ko deserve ang tulong mo, Kelly. Ano ka ba, Mads? Alam mo namang mas importante ka kaysa sa nararamdaman ko. I will always put you first. Nakakasama lang ng loob.
Best friend mo ko, pero hindi ka man lang humingi ng tulong sa akin. Gusto kong lumapit sa'yo, pero natatakot ako na baka ipagtabuyan mo lang ako. Natatakot ako na baka sabihin mo sa akin na bagay lang to sa akin kasi naging mayabang ako. Hindi, Mads. Naiintindihan ko kung saan ka nang gagaling. Pakiramdam ko lang wala akong kwentang kaibigan kasi hindi kita nagabayan at napigilang tumawid sa maling daan. Pinabayaan kitang masira. Wala kang kasalanan, Kelly. Ako lang talaga tong matigas ang ulo. Sobra-sobra na mga paalala mo sa akin pero hindi ako nakinig. Ipinilit ko yung gusto ko at hindi ko ginawa yung tama. Hindi ka nagkulang sa akin. Ako yung nagkulang sa friendship natin. Muntik ka nang mawala sa akin dahil sa pagiging selfish ko. Hayaan mo na. Wala na sa akin yun. Wala namang may gusto sa nangyari. Ang importante lang, ayos ka na. Please lang, huwag mo nang uulitin yung ginawa mo. Maswerte ka at ligtas ka ngayon. Paano kung sa susunod hindi na? Mag-promise ka sa akin na kahit anong problemang dumating, wag mo nang susubukang magpakamatay ulit. Kasalanan yun sa Diyos at hindi pagpapakamatay ang solusyon sa mga problema. Oo, Kelly. Sorry ulit sa lahat ng nasabi ko at nagawa ko, ha? Tandaan mo, nandito lang ako lagi. Kami ng family mo. Kung kailangan mo ng kausap o karamay, nandito lang kami. Magsabi ka sa amin kung may problema ka. Hindi mo kailangan sarilinin ng problema kung may mga tao namang handang makihati sa problema mo. Sino pa bang magtutulungan kung hindi tayo-tayo lang din? Thank you. Napakaswerte ko talaga na ikaw ang naging best friend ko. Hindi mo ako sinukuan kahit na nag-iba yung ugali ko. Ikaw pa rin naman ang Mads na nakilala ko eh. Alam kong hindi mo talaga intensyon na mag-away tayo. Pero ang importante, best friends pa rin tayo, di ba? Oo naman. Kaya kung ano man ang nangyaring alitan sa pagitan natin, kalimutan na natin yon. Yung mga bashers mo, huwag mo silang intindihin. As long as wala kang tinatapakang tao, wala kang dapat na ikahiya. Ano kung hindi ka magaling sumayaw? Eventually matututunan mo rin yan. Lahat ng magagaling na dancers nagsimula muna sa pagiging hindi magaling. At saka tandaan mo, talo ka kapag nagpadala ka sa mga panlalait at panghuhusga nila sa'yo. Dapat ipakita mo sa kanila na wala kang pakialam basta masaya ka sa ginagawa mo. Papadudot kinabukasan din noon ay na-discharge na ako sa ospital. Nagpagaling lamang ako ng husto at pumasok na muli ako sa school. Kasama ko noon si Mama at pinaliwanag niya sa principal at mga teachers ko kung ano ang nangyari sa akin at pinayagan nila ako mag-take ng panibagong exam at gumawa ng special project para makapasa ko. Wala rin ni isa sa mga nakakaalam na kasali ako sa dance app ang nagbanggit pa ng tungkol sa pambabash sa akin. Isa pa ay gusto ko na rin kalimutan ang pangit na kaganapang yon ng buhay ko. Natuto na rin po ako sa pagkakamali ko at naintindihan ko na rin ang sinasabi sa akin ni Kelly na huwag masyadong mataas ang lipad dahil masakit kapag bumagsak ka. Naging mapagmataas ako at hindi ko naisip na maaaring bawiin sa akin ng Diyos ang kasikatang ibinigay niya sa akin. At tulad nga ng pangako namin ni Kelly sa isa't isa, Papadudot, ay sabay kaming nakagraduate sa grade 12. Napakasaya ko noon at lagi kong sinasabing ang swerte ko dahil si Kelly ang naging best friend ko. Bibihira lang kasi ang mga taong kaibigan or totoong kaibigan na kagaya ni Kelly. At nagpasalamat nga rin ako sa kanya para sa lahat ng nagawa niya para sa akin. Nangako rin ako sa kanya na makikinig na ako sa mga payo niya sa akin, lalo pa at alam na alam ko na para yon sa ikabubuti ko. Matapos nga ng aming graduation ay nagplano kaagad kami kung saang college university namin gustong pumasok, Papadudot. Magmerienda ka na rin, Ma. Si Papa po ba? Ay, hayaan mo na ang papa mo. Busy yun sa likod at inaayos ang tricycle niya. Maiba tayo. Nakahanap na ba kayo ng university na papasukan nyo sa college? Wala pa nga po, tita eh. Pero naghahanap pa rin po kami. At saka pinag-uusapan pa po namin kung anong course ang kukunin namin. Ano nga bang course ang kukunin nyo? Ako po gusto kong kumuha ng education.
Ikaw, Mads, anong gusto mong kurso? Education din po. Alam niyo naman po na ayaw ko magkahiwalay kami ni Kelly. Kaloka, kunin mo yung course na gusto mo. Course lang naman ang maiiba sa atin pero pareho pa rin tayo ng university. HRM sana yung gusto ko kaso magastos naman yata yun. Di yun ang kunin mo. Huwag mong problemahin ang gastos, anak. Kami ng papa mong bahala doon. Ang kailangan mo lang gawin ay mag-aral ng mabuti para makapagtapos ka ng pag-aaral. Kayong dalawa ni Kelly. Opo, Ma. Basta Kelly, iha. Ikaw nang bahala sa anak ko, ha? Umaasa ako na hindi mo siya pababayaan. Makakaasa po kayo, tita. Magtatapos po kami ng pag-aaral para po maging proud kayo sa amin. Nako, ngayon pa lang proud na ako sa inyong dalawa. Ma, promise ko po na pagbubutihan ko po. Babawi. Alang ko naman ay nagre-review para kumuha ng CSE. Bagamat magkaiba ang kurso namin ay palagi kaming magkasama at sabay mag-review. Kailangan kasi naming magsunog ng kilay kung talagang gusto naming makapasa. Kung tutuusin ay wala namang board exam ang mga HRM student na kagaya ko pero pinili ko pa rin na mag-take ng CSE dahil alam ko magagamit ko rin po yun in the future. Natutuwa naman si Kelly dahil bumalik na ako sa dati na masipag mag-aral. Huminto na rin po ako sa pagsasayaw dahil na-realize ko na hindi talaga para sa akin ang pagsasayaw. Naisip ko rin naman na meron lang akong hidden talent na hindi ko pa nadidiscover. Ika nga nila wala namang age limit sa pag-discover sa hindi ka man magaling sa bagay na gusto mo ay tiyak na merong nakalaang talento para sa'yo. At huwag tayong maging mapanghusga o mapanglait dahil ang masasakit na salitang binibitawan natin ay nag-iiwan na pala ng matinding sugat sa iba. At dito ko na nga po tinatapos ang aking kwento. Maraming salamat po kung isa man po ito sa mga mapalad na basahin ngayong araw. More power po sa inyong programa, ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Mads. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever.